Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Morning call. Morning, Teets! Sa Feel Good Morning! Dear Love, araw-araw sa Love Radio. Ang tambalang kumikinang. Coliala and Diego Bandido. Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
sa mahiwagang burnay. Mula sa mahiwagang burnay. Sa mahiwagang burnay. Dear kumikinang na tambalang Nicole Yala at Diego Bandido. Magandang araw po sa inyo. Matagal na po akong tagapakinig ng programa ninyo pero ngayon lang po ako naglakas ng loob na sumulat. Hindi ko po alam kung may sagot sa mga tanong ko pero naisip ko pa din pong ibahagi ang aking kwento. Ganito po kasi, 10 taon po kaming magkarelasyon ng boyfriend ko. 10 taong puno ng pangarap, pagtitiis, pagkakaintindihan at pagmamahal. Akala ko siya na. Akala ko kami na hanggang dulo. Isang araw bumagsak ang mundo ko. Inamin niya sa akin na may nabuntis siyang ibang babae. One night stand lang daw. Sabi niya ako pa din daw ang mahal niya pero yung nabuntis niya ang pakakasalan niya dahil para sa kanya yun ang tama. Ayaw daw niyang lumaki yung bata ng walang ama kaya paninindigan niya. Wala akong nasabi. Tinapon niya lang na parang basura yung lahat ng pinagsamahan namin ng 10 taon. Ang daming tanong ng puso ko. Gusto kong maglumpasay sa sahig, gusto ko siyang balatan ng buhay. Pero wala akong nagawa. Hindi ako nakagalaw. Sa huli, tinanggap ko na lang na tapos na kami. Kinakalma ko pa ang sarili ko nang malaman ko na buntis ako at siya ang ama. Hindi ko alam kung anong mararamdaman ko, natatakot ako, nagagalit, nalulungkot. Tambalang kumikinang, sasabihin ko ba sa kanya na buntis din ako? Ipaparamdam ko ba siya? Chang keng kang chung chang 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 cheng keng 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 chung kang. 把你天天听人家来， Sinakara ko sa 把你 nara. 看 Shuru ko 我 na. 的天也是啊！ Ang drama kasi, nakakalekay. Take 2. Okay. Tambalang kumikinang. Sasabihin ko ba sa kanya na buntis din ako? Ipaparamdam ko pa ba siya sa anak ko kahit pinili na niyang ibang pamilya ang buuin? Hindi ko po alam kung kaya kong itaguyod mag-isa ang anak ko pero parang hindi ko kayang ibalik sa buhay ko ang lalaking winasak ang buong pagkatao ko. At the same time, ayoko din namang lumaki ang anak ko na hindi kilala ang ama niya. Aaminin ko po, mahal ko pa din siya. Yun talaga ang masakit na katotohanan. Mahal ko pa din siya kahit binasag niya ako. Pero alam ko naman na mas mahalaga ang bata na nasa sinapupunan ko kesa sa nararamdaman ko. Ano po bang makakabuti para sa batang ito na hindi naman pinili ang ganitong simula? Salamat po sa pagbasa ng sulat ko at hihintayin ko po ang inyong payo. Ang inyong kumikinang na tagapakinig. Ina. Ina. Ina! Kumikinang na Ina ka na soon. Yan, di ba? Oo. At gusto namin bilang isang kumikinang Ina ka, ayaw natin na stress ka. I think, Tama. alam mo Ina, naghahanap ka lang ng ng magsasabing tama yung nararamdaman mo or tama yung decision mo. Although, obviously, Validation. Validation na tama po ba na hindi ko na ibalik itong lalaking to kasi winasak niya naman talaga ang puso ko. Parang ano yan parang tanong na statement. Yes. Tanong na hindi, tanong na sentence, di ba? Question na sentence siya. Kasi, totoo, winasak niyo yung pagkatao mo, di ba? Kaya lang syempre, at the same time, may kinoconsider ka na rin na bata, di ba? Alam mo siguro,
madami naman pong nag-work ang setup na hindi necessarily na ibinalik yung tatay ng anak sa buhay in Yeah. terms of gagawin talagang partner. 'Di ba? May mga nag-work naman na setup na nandyan pa rin yung ama sa paligid, 'di ba? At sumusuporta in Sumusuporta. whatever Financially. correct, whatever Importante form. yan. Pwede Oo. din namang hindi lang financial, pati din physically minsan nandyan, emotionally or anumang klaseng setup na meron kayo. Kasi one thing's for sure, ayaw mo na lumaki yung anak mo na nagtatanong nasan yung tatay niya, Yeah. 'di ba? So gusto natin na meron ding talagang father figure. Pero sa tanong niya na kung kinakailangan niya pa bang Ibalik. ipaalam doon, Ay, ipaalam. ipaalam Oo. doon sa boyfriend. Ako bilang isang lalaki, on my opinion, tingin ko kinakailangan mo ipaalam yun sa kanya. Correct, dapat. Unang-una, dahil syempre, kailangan mo ng support. Oo, Tama. let's be practical. Ikaw na mismo ang nagsabi. Oo. Hindi mo kayang itaguyod yung anak mo ng mag-isa. Oo. Ilan ba kayong gumawa nito? Kinaya mo ba mag-isa yan? Yeah. Hindi ka naman nahalaman Oo. na kayang tumubo mag-isa. Now, Oo. kung kinakailangan pakasalan niya, it's a different story. Kung ikaw sinasabi mo na hindi mo na kayang Relasyon makipagbalikan sa sa kanya, kanya. makipagrelasyon, hanggang doon na lang yung relationship niyo, yung sa Yes. pag-support doon sa bata. Hindi naman kailangan na na ipilit mo para lang sabihing buo ang pamilya. Kasi sa totoo lang, yung feeling mo ngayon na wasak ka, pag nag-start kayo ulit, nag-start siya ng wasak eh. So hindi natin sure. Maybe in time, pero hindi pa natin pwedeng ipilit today. Oo. Kasi meron pa siyang pinili na iba Oo. na nabuntis din. Ano bang kwento doon? Pinakasalan niya ba? Or Yan, kulang tayo sa detalye. oo o whatever it is. Kung halimbawa, pinili niya na kasi una niya nalaman na nabuntis eh. 'Di ba? Hindi na tayo makikialam doon kung Oo. pinakasalan na niya, 'di ba? Pero yung paalam sa kanya kung na anak mo to, yes, of course, deserve niya naman din Ayan. yun. At deserve din na anak mo malaman niya kung sino yung tunay niyang tatay. Oo, wag nating Ipagkait. kasi unang-una it's your issue between your ex-boyfriend. So hindi dapat nadadama yung yung bata. True. And they deserve na makilala yung kung sino yung tatay at wag na nating isi-sugarcoat kasi eventually sa panahon ngayon ng mundo ng social media wala nang maitatago. Medyo na rin tayo medyo bukas na rin ang Oo. ating, mulat na rin tayo. Hindi na tayo masyadong pabebe sa mga issue sa buhay. Mulat Ayan. na rin tayo na minsan talaga may mga hindi nagkakatuluyan, may mga anak na nabubuot at hindi nagkatuluyan yung kanilang mga magulang. Oo. Actually, may mga ganun talaga. Maraming family na nagsasuffer ngayon, it's because dahil nabuntis, Pinilit. pinakasalan, ngayon magulo ang buhay, laging nag-aaway, 'di ba? Mas hindi maganda yung effect doon sa bata. Oo. 'Di ba? Ang maganda, Aina, maging kumikinang Aina ka na kahit hindi laging nandyan yung tatay ng anak mo, maramdaman ng anak mo na kumpleto pa rin siya sa pagmamahal mo, Ayan. 'di ba? So ibubuhos mo talaga yung love that you can give, love for two people. Yan, actually ang love of a mother naman hindi lang pang dalawa lang eh. Oo. Pangmalakasan at pangmalakihan yung pagmamahal Ayan. na pwede mo talagang ibigay sa kanya. Ayan. At syempre ako din personally, again, this is my opinion na parang it could be nangyari sa'yo, it could be a part of the consequence then sa ginawa ninyo, but pwede mong i-redeem yung sarili mo eh. Pwede. Hindi naman, Oo. it's not the end of it. Oo. Hindi ito curse. Yung pagkakaroon ng anak is not a curse. It's a blessing actually. Blessing nga Oo. din siya talaga actually, 'di ba? Mahirap lang siya minsan tingnan as a blessing kasi paanong mag-isa ka lang, Oo. tsaka paanong blessing ito niloko muna ako, yung gumawa nito kasama ko, niloko ko, Oo. paano ito naging blessing, 'di ba? Life is a blessing. Yan. So, 'di ba? Yun lang imagine mo yun. na lang bilang kumikinang ina, 'di ba? Aina, na may buhay na lumabas sa'yo. Diba? Diba? So, it's lalabas really a pa lang. blessing, Oo. Yung life, alam mo, Oo. sobrang amazing eh. Alam mo yung manood ka, Ina, ng mga videos tungkol sa how a child is formed inside the womb. Kung paano, tsaka yung mga cute na mga bagay na ginagawa nila inside na hindi nila alam, tsaka yung magiging connection mo literal sa kanya, ma-amaze ka kung paano ito posible, yung miracle of life. Sobrang nakakatuwa siya, kaya natin sinasabing blessing eh. Nabubuo sa sinapupunan ninyong mga babae. Tama. And that would make you stand out Oo. kumpara sa aming mga kalalakihan. Tama, Diba? diba? Na napaka-amazing na
may tao doon sa loob ng tiyan, di ba? Correct. Tsaka paano? Tsaka ang galing, paanong nabuo ito, tapos isa-isang nagpo-form. Yes. Tapos nakikita kung gaano kapangu yung tatay niya. Makikita mo din na parang nakadapa din yung ilong. Oo. Yung kung paano yung DNA o yung mga genes na meron ng tatay niya, eh meron din yung bata na nahaluan din ng genes ng meron ka. At hindi mo lang genes o hindi lang namana sa'yo. Maski namana niya din, maski sa mga ninuno. Tingnan mo, 'di ba? Merong mga bata na kamukha ng lolo nila. Ayan, oo. 'Di ba? Hindi kamukha nung tatay nung kundi kamukha nung tatay nung tatay. Kamukha Oo, ng lolo. ng lolo. 'Di ba? Ang galing nun eh. Yung pa lang eh. Parang hindi naman yung lolo yung tatay, pero bakit nakukuhang-kuha yung mukha nun lolo? Oo. Ganyan. So yung mga ganyan, it's so amazing. That's why we call it a blessing. Blessing. Mahirap lang talaga siyang intindihin kasi hindi po siya madali. I Oo. will not sugarcoat it. Magkakaroon ka na maraming kamot. Kung wala kang kamot, di wow, swerte mo. Pero hindi ko i-sugarcoat. Yung puson mo, yung pagkalaylay ng puson mo, hindi lahat bumabalik sa dati. Sasabihin ko talaga sa iyo yan. Pero may dahilan kung bakit may puson pa rin ng babae. Ano yan? Upuan yan ng bata pag kinakarga. Upuan ng bata yan, di ba? may purpose pa rin siya. May purpose pa din siya. So it will not be easy physically. Magbabago ka. Hormones mo magbabago. Lahat magbabago, di ba? Pero babaguhin ka din positively ng bata. So doon na lang din tayo mag-focus sa all your energies, all your love, ibigay mo doon sa bata. And eventually, malay mo, dahil masaya ka sa ginagawa mo, hindi imposible na mag-glow ka, tas may ibang lalaki na pwedeng makapansin ng glow mo. Totoo, may mga ganyan eh. Kahit sa mga artista nakikita natin, Oo. nung single sila parang Hindi sila masyadong, Oo, pero nung nagbuntis, saka nagkaanak, glowing kasi nag-iba. nag-iba yung glow nila kasi merong mother glow, merong happiness, may glow talaga na Yeah. ibinibigay yung masaya ka kasi isa kang nanay. So, malay mo, 'di ba? Although bonus na lang yun kung makahanap ka ng somebody else. Pero Tama. yung sa ngayon, wag mo munang ipilit yung kung ano yung meron kayo. Oo. Dati kasi in the first place, hindi niya pwedeng sabihing one night stand lang. Oo. Walang lang sa one night stand. One night stand is Intentional pa rin cheating. din yan. Correct. Minsan kasi sasabihin, wala naman pong feelings involved. Utot mo, Violet. Ang feelings na involved ay yung pagkatapos. Tsaka yung hindi mo man lang inisip yung mafe-feel ng jowa mo, di wow. Tapos sasabihin mo, one night stand lang yun. Ano kayo, robot kayo nang ginagawa nyo, walang feeling Correct, involved? walang feelings involved. Ay naku, tigilan ako. Kung halimbawa wala man kayo feelings dun sa babae, kunyari ang nararamdaman mo, kunyari nung one night stand mo ay physical lang, di ba? Yung feelings na sinasabi natin dito, yung feelings para dun sa ka-relationship mo, hindi mo naisip yun? Yan. Oo. Ayan, Nayayamot ako sa mga ganyan. Oh. Tsaka yung mga rason ng mga lalaki na men are naturally polygamous, nayayamot na din talaga ako sa ganyan. Utot nyo naturally polygamous. Ayan na. Ay, huwag niyong i-stress si Nicole. Huwag niyo ako sinistress. May operasyon ako sa isesesaryan ako sa leeg. Sa Friday. Nakakaloka. Ay, nako. Kasi minsan may mga ganun pagrarason eh. Hayaan mo na ganun talaga. Men are naturally polygamous. Kakagalit. Huwag natin i-normalize yung ganyang It pag-iisip is not eh. normal. Saan ba nanggaling yun? Justification na lang yan ng mga masamang lalaki. Diba? Men, ganun talaga kaming mga lalaki. We are born to be polygamous. Oo. Mukha mo. Sana maging polygon. Kaka-polygamous ka dyan, di ba? Na isa naman sa tingnan mo na perspective ito na lagi din naman namin sinasabi na it could be a protection for you. Imaginein mo na lang, 10 years kayo tapos nagpakasal na kayo, tapos sa kanya lang ito ginawa. Imagine mo yung kalbaryo na bibit-bitin mo. Correct. Parang hindi ka na makakalabas. Dito, may way out ka pa eh. Dahil Meron. hindi pa kayo tali eh. Tama. Yun lang yun siya talaga. It may be a divine intervention for now. 'Di ba lagi namang ganon? Oo. Ang rejection is always a redirection. Tama. Lagi po siyang ganon. Mahirap lang talaga siyang intindihin. Sa ngayon, at Sa the ngayon. Correct, pero minsan may mga bagay na kaya pala hindi ako natuloy doon kasi sinasalba pala ako. Yan. Kaya Parang, pala. parang walang pinagkaiba yan sa iniyakan mong boyfriend mo na ang pangit-pangit. 'Di ba? Na dati poging-pogi patingin mo. Pero ngayon parang, hala, Hala! iniyakan ko siya. Correct. 'Di ba? Totoo 'yan. Meron nga akong kakilala. Ayan na naman!
O, kapit, dun sa mga kakilala ko, kung kayo po ito, ayan. Yung kakilala ko, hiniwalayan siya ng jowa niya. Hindi niya talaga magets kasi parang katulad ng story ni Aina, 10 years. Aha. Tapos, eventually, in time, naka-move on, naka-move forward. Hindi agad. Talagang iniyakan niya. Ang dami niyang questions. Bakit? And then, eventually nga, nung naghilom na ang mga sugat, napag-alaman niya na yung naging jowa niya, iniyakan niya ng maraming taon, halos 2 years yung iniyakan eh. Kahit sino pakilala namin sa kanya, wala talaga. Ganon. Ay, Jigs, nambubugbog ng misis. Oh. Merong kaso ng vowsy. Nako. Oh. O Tingnan paano mo kung yan. nagkakatuluyan sila? Oh, yun na nga eh. So sabi ko sa kanya, isipin mo, muntik ka pang maging punching bag nang wala sa oras. 'Di ba? Yung ganon. Minsan, meron talagang redirection na tinatawag. Mahirap lang talagang maintindihan Oho. kung bakit kailangang mangyari. Correct. Pero eventually, in time, you will understand, kaya pala. Oo. Magpapasalamat ka pa. Oo, thank you pala Lord. Iniwan ako noon. Or Oo. thank you pala Lord. Ito yung nangyari sa akin. Kung hindi, mas malala pala. Ganon! Ay, nako, So it's a Ina. protection din na Aina for you. Basta wag mo nang ipilit kung wasak na yung puso mo at pagkatao mo dahil sa ex mo. Kasi nanloko talaga siya. And hindi siya one night stand lang. Oho. Para sabihin niyang one night stand lang, ibig Oo. sabihin wala siyang pag-value sa mga bagay-bagay. Tama. Di mo deserve yan! Oras natin mga kabisyo, 1:39. Ako pong kumikinang na ulo, Diego Bandido. At akong kumikinang ina mo, Nicole Yala. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Metro's number one. Metro's number one. Love Radio. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan, kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, Metro and Mega Manila. sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic!
tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot, at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo. Tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na Rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag ka tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Uy, huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, ako na. My turn. Okay. Okay. Yes, yes. Pick. Oh, Okay na ako. here you go. Hindi. Safe, safe. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Huwag na ba ako magalit? Ano lasa daw ng gummy bear? Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Meron ka bang pinapangarap na maimbento dito sa Pilipinas? Meron Ano? yung machine na magpapagaling sa mga puso ng mga sawi ngayong araw na to. Ang ganda naman nun. Oo naman. Kumbaga, healing talaga yung gusto ni Titan Jello. Oo naman. Siguro, yan talaga yung magandang machine para dun sa mga na-heartbroken dahil sa'yo. Oh, no. Wag sa akin! Eh bakit? Diba? Pag galing sa'yo eh. Hindi. Ako lang yung doktor na maggagamot sa mga puso nila. Doktor Kwak-Kwak. Hindi. Ako talaga naman yung manggagamot eh. Ano manggagamot? Manggagamot ng mga pusong sawi. Maniwala ako. Ay, di mo ba alam? Hindi ko alam. Sige, bigyan mo ako ng magandang dahilan para masabi mo na ikaw talaga ang doktor ng mga pusong sawi. Nag-aral ako sa New Zealand. Oh, ano pinag-aralan mo doon? Doctorate of Heartbreaking Achiness. Sabi
Sabi na lang ni Mr. Driver, oh, sige, Titangelo. Ako din nag-aral ako sa Harvard. Harvard? Oo. Harvard Cubao? Harvard ko ba? Major in pagiging babaero. Pero alam mo, dude, sa ganitong mga sitwasyon dito sa Pilipinas, na heavy yung traffic, din ang traffic ngayon kasi 'di ba may mga biglang rally, Tama. ganyan. Ako ang wini-wish ko talaga makaimbento ng yung pampalipad. Yung o kaya sapatos na pwedeng isuot ng tao tapos lilipad na siya. Ay, ang ganda yun. 'Di ba? Wala na magiging traffic yun. Oo, lahat tayo lumilipad na lang na gano'n, no? Na tayo makakapunta kagad sa paroroonan natin. Totoo. Kung gusto mo, diretso ka na kay Lord. Maganda yun. Oh. Gusto ko yun. Ang ganda nun. Pero feeling ko kung sakaling may invento yun, medyo mahal siguro yun. Totoo. Tsaka dude, hindi naman na imposible kasi ang dami nang nang-iimbento ngayon. Imagine mo na lang, merong eyeglasses na pwede mo nang tanungin kung yung eyeglasses na yun, kung kumusta yung weather today, ano yung mga menu o recipe sa adobo, yung ganon. Ang galing, no? Ang galing nung ganong klaseng eyeglasses. Parang dati lang, yung mga binibili lang namin yung Ray-Ban na tagte-30 dyan sa kalsada. Oo. Marami yan sa Pedro Yun, Hill. Oo, sa Pedro Hill. Oo, grabe yung mga yun. Mamimili ka pa ng kulay. Gusto mo, 30. Oo. 50. Yan. 60. Sinta. Bawal ka tumawad. Totoo. Tumuwad pwede. Charot! Tuwid darot. Makakatuwad ka talaga dun sa may bandang Pedro Hill. Alam mo bakit? Mamimili ka. Hindi rin. Bakit? Dahil sobrang daming baku-baku doon na kalsada. Tsaka minsan 'di ba nandun ka naglalakad sa may gilid lang. Ay, sinasabi ko sa'yo, dapat yung tinitingnan mo talaga yung nilalakaran mo kasi may uka-uka doon eh. Marami, no? Madami. Alam ko yan kasi dyan ako lagi naglalagi dati. Naglalakad ako ng Pedro Hill hanggang doon sa may Paco. Ang layo. Layo, 'di ba? Kaya ang payat ko noon. Tingnan mo ngayon. May pampamasahe ka na, no? Oo, iba din kapag medyo umaangat yung buhay. May pang-grab ka na ngayon. Oo, may pang-in-drive ako, may pang-green GSM ako. Oo. Pero at least, 'di ba, nabibigyan naman natin na ang mga Mr. Driver natin ng hanap buhay nila. Totoo yan. Oo. Di bali na nga kami maghirap dito, basta wag lang kayo. Charot! Tweet darot. Anyway, Kabisyo, alas 9 ng gabi hanggang hating gabi magsasama tayo. Kasama nyo ang Basa Princess DJ Raketera. At kasama nyo rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At ngayong gabi, samahan nyo kami sa pagsisiwalat ng sikreto ng ating mga kabisyo. Kaya naman kapit lang, tutok lang dito sa 90.7 Love Radio. Kailan pa bang i-memorize yan? Basic! Susunod na po ang DJ Rocky's Secret File with Jello. Metro's #1 Love Radio. Basic! Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Uy, huwag tumingin. Hindi, nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Stoy, bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, my turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh, Okay na ako. there you go. Hindi. Safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Safe na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang
natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear. Oh, na baka magalit. Hindi ka lasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpilan mo ko dito. Flashback. Sarap ba na ng gummy bear, ba? Hindi mo maalat? Ha? Hindi mo maalat? Ay, medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, i-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin, Kabisyo, Hit mo na rin ang notification bell. para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming sa lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron pa ba Secret. family? No. Wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? Smooth naman po. Okay, so ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo? Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chip Felix? 3 lang po. 3 lang. Yung legal? 3. Talaga 3 lang. Wala sir. Maraming salamat, Chip Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ayan ako po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive. Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. May grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Grabe Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo, Boy Kiolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl?
Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Iduldul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, ano ang first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag-start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations! Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako Seryoso. Of course, maraming salamat. Lapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporters. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang ko sa mukha. Sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Parang ikaw nagtatanong yan. Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talagang ano bang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino! Kim Chino! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong
mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang number one. Sama-sama na sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama na sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies. Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Rockies. Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. how do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the... Grabe ang love triangle! Mara- Grabe ang love triangle! Sorry, kailan po ulit? April... Since 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Mahal, lahat na lang mahal. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman. Na naman. Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may lang. wala. Mara. Kami. It's Kami okay. It's yung not ngumiti. offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Nagtatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin. Dude. Iba hindi, ano lang, hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of J-Rock, halo-halo ang nararamdaman ko. Kinakabahan ako, natatakot ako, gusto kong tumakbo pero hawak niya ang kamay ko. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit.
Rocky's Secret Files. With Titan Jello. Rocky's Secret Files. Rocky's Secret Files. And now, it's time for DJ Rocky's Secret Files with Jello. Pumayag pa rin akong maging pangalawa. Dahil hindi naman pala sila kasal. Hi DJ Rocky at DJ Jello. Itago nyo na lang ako sa pangalang Honey. 37 years old. At kasalukuyang OFW dito sa Asia. At ito, ang aking secret files. Habang isinusulat ko ang liham na ito, hindi ko mapigilang maiyak. Hanggang ngayon kasi ay hindi ako makapaniwalang nangyari ito sa buhay ko. Noong taong 2012, may nakilala akong lalaki. Itago na lang natin siya sa pangalang Mr. M. Mas matanda ako sa kanya ng 1 taon. Single mom ako noon at may 4 na taong gulang na anak na lalaki. Nanligaw siya sa akin at agad kong ipinakilala ang anak ko. Tinanggap niya ang anak ko. Kaya naging panatag ang loob ko. Naging kami. LDR ang relasyon namin. Araw-araw magkausap kami. Sa umaga, sa tanghali, sa gabi, o kapag wala siyang trabaho. Ako naman, nagtatrabaho noon sa Baguio bilang caregiver ng isang matanda. Nakilala ko yung inaalagaan kong matanda sa isang coffee shop kung saan nagtatrabaho ako noon. Inalok niya ako na alagaan siya at pumayag ako matapos magpaalam sa pamilya ko. Pinasasahod ako nung matanda ng 20,000 pesos kada buwan. Kalaunan, napansin ko na lang na may gusto pala siya sa akin. Binibigyan ako ng pera, binibilhan ako ng cellphone, alahas, at ng kung ano-ano pa. Ganun ang pakikitungo sa akin nung matanda. At isang gabi, nalaman ni Mr. M yung tungkol sa matanda. Sinugod niya ako sa Baguio. Gabi na nang matagpuan niya ang inuupahan naming apartment. Sa sobrang takot ko,
hindi ko sinasagot ang tawag at text ng boyfriend kong si Mr. M. Kaya lang, umakyat siya sa balkonahe ng apartment nung matanda at nagbato ng mga barya sa bintana namin. Nagkunwa-kunwari nga ako na natutulog. At sa sobrang inis at takot ko, tumawag ako ng pulis. Sinabi ko na mayroong magnanakaw. Pagdating ng mga pulis, nadatnan nila si Mr. M na nakaupo sa balkonahe. Nagtanong ang pulis, nasaan ang magnanakaw? Sumagot si Mr. M. Pasensya na po. Napunta po ako rito para sa girlfriend ko. Ayan po ang girlfriend ko, hindi po ako magnanakaw. Dahil doon, napahiya ako. At saka ako na ipinaliwanag ang lahat sa mga pulis. Buti na lang at naging maayos ang usapan namin ni Mr. M. Nakita rin ni Mr. M na nasa ibang kwarto naman yung matandang inaalagaan ko. Siguro dahil na lang sa selos o sa mga kwentong nababanggit ko tungkol sa ibinibigay sa akin ng matanda, kaya siya napasugod. Nagpatuloy ang relasyon namin ni Mr. M. Kaya lang, naalaman naman nung matandang inaalagaan ko ang tungkol sa boyfriend kong si Mr. M. Nagalit siya sa akin at pinaalis ako. Pero makalipas ang ilang araw, siya pa mismo ang pumunta sa bahay namin sa Pangasinan at humingi ng tawad. Pinatawad ko naman. At doon siya tumira sa bahay namin. At kahit dumadalaw ang boyfriend ko, para bang okay lang sa kanya na nakikita yung matanda. Then pagkaraan ng ilang buwan, napansin ko na hindi na ako dinaratnan. Nag-pregnancy test ako. At nalaman kong buntis ako. Positive ang lumabas sa pregnancy test kit. Nung nagpa-check up ako, nalaman ko na 4 na buwan na akong buntis. Di syempre sinabi ko yun kay Mr. M. Masaya ako eh. Sabi naman ni Mr. M, pananagutan niya ang bata. So ang nasa isip ko, magandang pamilya ang binubuo namin. Eto na yun. Yun lang pala yung akala ko. 1, 2, 3, 4 na buwan ang lumipas. Isang gabi, biglang may tumawag sa akin. Sinagot ko at ang sabi sa kabilang linya ay, "Hello? Ako ang asawa ng inaasawa mo." DJ Rocky at DJ Jello, parang tumigil ang mundo ko nang marinig ko yon.
Ano yan? Ano kinakain nyo? Ano yun? Wait lang. Subo lang ako Kainin yan, kay Chino yan.
Gito, nakakatawa, no? Uy, ano nga pangalan nun? Yung sa Newport nga. Naalala mo ba, dude? O nagbago na? Ikaw na ba yun? Yung dating yun nandun sa may parang may basement tapos may ha? Unless nagbago na nga. Yung pagkatapos pa nga may video, may picture pa nga na parang may lalabas sila na picture. Parang yung mga usual sa QC. Ano ang pangalan nun? Hindi, I mean, pag nag-park ka sa Newport, parang, oo, may access ka dun sa, oo, di ba? Alam mo yan, yung may DJ, nagdi-DJ sila, Jimmy, sila, Sino mag-process ng utak ko? Gagi tawa ako kanina, naiyak ako, makakatawa. Newport. House Manila. Tanga. Nakakaasar. Meron pa bang gano'n? Ba yung black market yun? Dapat tama rin. Hindi, dude. Ano yan? Ay. Nakabalik na pala kami. Hindi namin nahalata. Hindi namin alam. Tingnan natin kung ano sino ngayon. Yun pa rin ba ngayon? Yun pa rin ba siya? Or what, hindi na siya yun? Tagal ko na kasi hindi nagkaganon eh. Parang 2024 pa yung huli. Balik ako. Babalikan. Nag-iwan siya ng gamit. Oo, andyan yung wallet ko. Oo, alam ko. Sige. Papalit daw siya. Pangit daw kasi outfit niya. Tingnan mo, laban na laban si kuya mo eh. Kaya nga lang, hindi ko pa naaaral yung Diyos ko po. Ano ito nangyayari? Ang daming pangyayari ngayon sa Manila Broadcasting Company, ah. Totoo. Nagugunuhan ako. Ay, parang wala na. Wala na yung House Manila. Ganda, no? Tumawag, no? Yung babae. Tapos ito yung asawa ng inaasawa mo. Huwag naman mangyari sa akin to. Ay, wag naman. No? Hindi, wala naman ako. Single ako. Bye. Sama ka naman sa amin. Saan? Mamaya. Tara. Mamaya. Payam ka. Schedule natin. Ngayon na. Sige. Mamaya. Nasa ka lang ba, banda? Para niya kita. Oo, tuloy ako. Text ka namin. Chat ka namin. Set Sure, tayo. ah. Set ha? Set. Ako? Anytime? O, sige. Kayo? Anytime, anywhere. Anytime. Mag-usap. Oo. Tangina. Sad. Meron ba tayo ngayon? Parang wala na. Wala.
Black market. Yun. Mas maganda doon. Bukas pa kaya. Open until 6 a.m. Uy, naku po. Tugs. Saan banda yan? Dito lang yan, alam ko eh. O, dito na lang. Okay. Ano tawag dito? Mag-ano lang naman tayo eh. Mag-a-assess lang tayo ng transitions. Grabe. Nang-judge lang Sobrang ang mga stress na mix. yan. Ha? Grabe to. Oo, grabe tong mga napagdadaanan ng utak natin recently. Sa mapapaluwa ka. Oo, Naisip ko, totoo pag naisip ko dun na, syempre, mayroon akong nais malaman. Siyempre, iba na to eh. Iba na yung... Ay, naku, sad life talaga. Hindi nare-reserve ako ng aking mga luha sa Thursday. Sana naman hindi na maano, no? Maudlot, no? Hindi na, tuloy na. May kinausap pa ba pagkatapos? Wala na, dumaan lang. Ha? Dumaan. Kanina, tapos sabi, Wala nang ibang- sure ball na daw ng Thursday. Hindi po ako umiinom ng alak. Nagbe-breastfeeding po. Opo. Hindi po. Pati po din ako, bumi-breastfeed po. Uy! Pinasalamatan mo na ba yung pamilya mo na nakita mo sa video? Ah. Kanino ka na? Binuksan na ito, yari tayo. Wala talaga malakas na loob kundi kimchi lang talaga. Tuwa ako. Alam mo. Parang iyak pa din ako. Buti di ako naiihi kanina. Tama po. Kasi kung hindi maiiyak mo noon sa lawan ko. Ay, narak sa sarili pagka. Naiya pa. Gusto ko malusaw, Chi. Oo. Hindi, pero mas alam mo, parang sa pagkain talaga tayo merong yung moment ng katatawanan. Kami dalawa ni Kimchi. Doon, bigyan mo na kami. Dito mo na gawin. Maga mo na dyan. Gusto. Oo, pamili ko, thank you. Wala talaga, idol talaga ito, Chi. Oo. Ikaw talaga ang nagpataob ng bangka. Panood ng mangka. Ano? Ang dami pagkain niya naubos. The best ka, Chi. Hindi. Ganito lang talaga yun. Guys, tinatawa-tawa lang namin yun yung mga nangyayari. Pero medyo may mga nararamdaman kami ng mga nakaraan. Kalungkot. Maubos ko na. Kumuha ka na. Kunin mo na kaya lahat yan. Hindi pa rin yan eh. Galing mo na, dude. Kunin mo na. Hindi kasama yan. Parang ang hirap natin. Parang dinadanas natin ang hirap ngayon. Dinadanas po namin ang hirap ngayon. Pecha de peligro. Ano medyo de peligro? Kakasahod lang pero wala natira, gano'n.
Tawang ako kay uncle kanino. Sabi sa'yo. May remit. Sabi niya. Hindi lahat. Kung malaman man, ikaw ang nauna. Hindi. I mean, hindi ko alam. Siyempre, hindi ko naman, wala namang kaso kung ano man ng ano mo, i-share mo, wala namang sa akin. Ang inaano ko lang, yung para, kunwari, part of the conversation. Wag. Okay. Wag. Okay. Parang Gutom no? patay gutom. Oo, gutom kami. Dami kasi nangyari. Ay, babundok. Nabigla ako. Kasi ako lang pala yung walang alam dun. Noon pumunta doon? Tumatawag sila sa akin. Hindi ko naman alam na pinapapunta rin nila. So parang sabi ko, boss, ba't ako pumunta? Dito lang ako, tahimik. May punta ka na. Wala akong alam. Chat sana kita. Sabi ni Belmar. Ano ba yun? Ay, sabi ni Konyo pala na nakasama ka daw nga ng kuya niya. Ako sige, hindi ko nagulo yan. Plano ko talaga sana. Akala ko nga alam mo eh. Hindi mo alam. Parang sinasaksak sa Mars. sobrang sakit. Mars! Mga kabisyo, paano kung makakasama mo habang buhay ay marap at magagandang pangyayari sa buhay ninyo? At yung tawag na yun, pagkasagot mo, narinig mo ang boses na, hello? Ako pala. Yung asawa ng inaasawa mo. Ano kaya mararamdaman mo, kabisyo? Oras na marinig mo na meron palang asawa ang taong inaasawa mo. Lalaban ka ba? O pipiliin mong lumayo kahit mahal mo pa? Sabi nga nila mga kabisyo, mas masakit palang malaman ang katotohanan kaysa mabuhay sa kasinungalingang akala mo ay may pag-ibig. Mga kabisyo, alamin po natin kung ano ang ginawa ni Hani matapos ang revelasyon na narinig niya at nalaman niya sa kanyang kinakasama. Ano kaya ang naghihintay sa kanya pagkatapos ng pinakamadilim na yugto ng kanyang buhay? Mga kabisyo, abangan at alamin natin ang susunod na magaganap sa pangalawang bahagi ng ating Rocky Secret Files with Titan Jello. Parang tumigil ang mundo ko. Ginamit
ng babaeng yun ang mismong cellphone ni Mr. M para tumawag sa akin. Naririnig ko pa nga ang hilik ng boyfriend ko sa kabilang linya. At ang sabi nung babae, lasing daw si Mr. M. Dagdag pa niya, 7 taon na raw silang nagsasama. Meron silang 7-year-old na anak at 1-year-old na baby. Para akong binuhusan ng napakalamig na tubig. Matapang akong nakipagsagutan sa kanya. At sinabi kong, buntis ako. Pero ang sabi sa akin, wag na wag daw akong umasa. Dahil hindi ako pananagutan ni Mr. M. Tsaka niya ibinaba ang tawag. DJ Rocky at DJ Jello, hindi ko matanggap ang nangyari sa akin. Ang sakit-sakit. Gusto kong matapos na ang lahat nun. Nag-aabang ako ng tawag o mensahe mula kay Mr. M, pero dumaan ang ilang araw, wala akong natanggap. Hindi rin ako sinasagot ng mga kapatid niya. Kaya pinuntahan ko si Mr. M sa pinagtatrabahuhan niya sa Mariveles, Bataan. Madaling araw akong bumiyahe. Umiiyak habang naglalakad papunta sa terminal ng bus. Hindi ko alam kung saan ko hahanapin si Mr. M, basta ang alam ko lang ay nagtatrabaho siya sa isang lending company. Pinagtagpi-tagpi ko lang ang mga sinabi niya sa akin at natukoy ko kung anong lending company ang pinagtatrabahuhan niya. At pagkarating ko doon, ay nakita ko siya. At habang nasa malayo pa ako, sinubukan ko ulit tawagan siya. Buti na lang sinagot niya. At nang sagutin niya ay naglakad na ako papunta sa kanya. Naglakad ako papalapit sa kanya habang umiiyak at nakatingin siya sa akin. Tinanong ko siya, bakit mo ko niloko? Bakit hindi mo sinabi ang totoo? Pumunta pa ako dito. At ang tanging sagot niya ay, natatakot daw siya. Natatakot siya na sabihin sa akin dahil baka iwan ko siya. Tinanong ko kung paano na yung dinadala kong bata. At ang sagot niya sa akin, hindi raw niya kayang iwan ang una niyang pamilya. DJ Rocky at DJ Jello, sa kabila ng lahat, pumayag pa rin akong maging pangalawa. Dahil nalaman kong hindi naman sila kasal nung babae. Nagpatuloy ang relasyon namin. Nang mga anak ako, sumuporta naman siya. Kaya lang, kulang ang naibibigay niyang suporta. Dumating din sa puntong laging nagkakasakit ang anak namin. Pero imbes na si Mr. M ang umalalay sa akin,
para sa mga gastusin, ay yung matandang inaalagaan ko pa ang tumutulong sa amin. Habang lumilipas ang panahon, mas lalo kaming nagkalabuan ni Mr. M. Halos hindi na siya umuwi sa amin. Hanggang isang araw may dumating na oportunidad. Tinawagan ako ng tita ko na nagtatrabaho sa Middle East. Tinanong niya ako kung gusto ko bang magtrabaho bilang direct hire doon. Tinanggap ko ang alok. Sakto naman, wala na yung matandang tumutulong sa amin dahil bumalik na siya sa Amerika. Kaya, sinubukan ko. Pumunta ako ng Maynila. Then sabi ng tita ko, may makakasabay daw akong lilipad papuntang Zamboanga. Zamboanga. Nagtaka ako kasi ang binanggit sa akin ng tita ko ay Dubai. Dubai ang bansa na ina-applyan ko. Pero dito ko na nalaman ang katotohanan. Na human trafficking pala kami. 7 tao kaming dumaan sa Zamboanga. Pagkatapos ay tawi-tawi. 2 araw kaming nagtago doon. Madaling araw, pinapipili kami kung sino ang sasakay sa speedboat at sino ang sasakay sa lantya. Bago kami umalis, sinarang kami ng isang makapangyarihang lalaki. At ang sabi ng lalaking ito, gusto muna niyang tikman ang isa sa amin bago kami paalisin. Sa kasamaang palad, ako ang napili ng lalaking ito. Nagmamakaawa ako noon. At buti na lang, nakausap siya ng amo namin na nasa Malaysia at hindi na natuloy ang binabalak niya. Sumakay kami sa speedboat sa gitna ng madilim na dagat. Sabi pa ng isa kong kasama, kapag namatay tayo rito, hindi na tayo mahahanap. Kakainin na lang tayo ng mga pating. DJ Rocky at DJ Jello, dasal lang ang sandata namin sa pagkakataong yun. Ang naiisip ko lang noon, sana hindi naman ako kuhain. Kuhain ng may kapal dahil kawawa naman ang anak ko. Kawawa ang mga anak ko. At kaya ako naman ginagawa ito para sa kanila. Para mabigyan sila ng maayos na buhay. So nang marating namin ang isang isla sa Malaysia, lumipat kami ng bangkang pangisda. Tinakpan kami ng fishnet habang inililipat sa Sabah. At nang matanaw ko na ang sinasabi nilang bansang Malaysia, hindi ko napigilang umiyak. Niyakap ko ang isa kong kasama at sinabi ko, ligtas na tayo. 1 linggo kaming nanatili sa Malaysia habang naghihintay ng flight papuntang Dubai. May isa sa mga kasama ko ang nag-post sa Facebook at natag ako. At dito na nalaman ni Mr. M na wala na ako sa Pilipinas. Minessage niya ako ng minessage, pinauuwi niya ako. Nangangako siya na bubuuin na raw namin ang pamilya namin, pero ubus na ako. Hindi ko na kayang paniwalaan ang mga pangako niya. Nakipag-iwalay na ako sa kanya. At nalaman ko na kinontak niya pa yung tita ko na nag-alok sa akin ng trabaho sa Dubai. Minura niya ito ng minura.
Kaya galit na galit ako. Then November 15, 2015, tuluyan na akong nakarating sa Dubai. At nang makarating ako sa Dubai, nangako ako sa sarili ko na pagkaapak ko sa lupa ng Middle East, iiwan ko na ang lahat ng sakit, luha, at kabiguang naranasan ko sa Pilipinas. Magsisimula akong muli. Babangon ako. At iaahon ko ang sarili ko sa mga pagkakamaling nagawa ko. DJ Rocky at DJ Jello, may karugtong pa ang aking kwento. Kung paano ako napunta sa ibang bansa naman sa Asia. At saka ako nalang ibabahagi ito. Maraming salamat sa pagbabasa ng aking kwento. Muli, ako si Honey. At ito, ang aking secret file. Metro's #1 Love Radio. Basic! Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2. How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. Kasi ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Mara! Grabe the love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman. Nasabi mo. Bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off. Yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... Wala. No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Ano naman? Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Ano naman? Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... wala. Mara. Kami. It's okay. It's not offensive. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para namang... Pwede sa... Akara lagi joke. Mara. Sorry pero not to compare, Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi ikaw itinatawa niya, dude, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Alam, nakakatawa sa sinabi ko, dude. Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying, part 2.
How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba Yes. sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all Bigat ganging upon you. naman nung It's just that bullying. we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano, kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rocky Terra at saka ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May live? nagsend ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the, problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. now that's bullying. Kasi gusto Hindi mo doon ng validation sumusobra eh. Broski, my alam mo God. ngayon lang kita nakita na galit. Hindi ma'am eh. Oo, Kasi oo. sumusobra na. Hindi ma'am. Pasensya na ma'am. Paano sumusobra? I've always been... Hindi, okay. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga, maybe too much is too much. And yung ganun, it was also sent to you lang. Di sana kinonfront mo na lang or hoy, ako ba yun? Ako ba yun? Ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you No, that no. I understand Hindi that. kita kailangan ireklamo sa Because HR. it's not too like, much. Because it's not too much. Lagi mong tatandaan, Maratoni, if it cross your border, I would always understand. Di ba sinabi ko yan sa'yo? Pero hindi ba totoo na kapag wala kami or any one of us, you talk behind our backs? What do you mean? Like pag nandyan sa lounge, uy, alam mo ba, si Si ganito, kanino to galing? si ganyan, si ganito. Kanino I don't to have galing? to mention names. Okay. I don't have to mention names. Ako din, pinag-uusapan ko si Kim. Tsaka, ganun din Kasi naman ako mama, if may mali po okay po talaga sa akin, ako. tao ako eh. Sorry mama, if pasensya na po kasi I know my worth also and I know where I stand here because ganun na ako mag-joke sa'yo. I thought we're okay, so I was wrong. And I'm so sorry for interpreting that you're Na-close already kayo. my friend. Now, kung gusto mo, I would understand, Mara. Nasa process pa rin ako ng employment. Please, send a formal complaint sa HR. At saka, bakit naging parang sa'yo, si Kim Chino yung nireklamo ko No, you were just talking about me and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. O kasi deserve mo eh. Paano deserve? That's So ano ba, because akala ko ba ako na yun. pamilya tayo dito? Okay. So sinabi mo family. So we have differences obviously. And eventually what we're really doing is we want to protect this pack. Yun lang naman siya. Ganun lang naman. Makakapag confirm ng concern ko kay Mara si Uncle kung paano ko siya pinoprotektahan. Tanong mo kay Uncle. And I think wag na natin i-cross Hindi, yung I mean, baka ka lang nami-misinterpret niya na binubuli ko din kasi may ganun salita eh. May parang, ikaw din mamata niya. Sinasabi sa akin ni Uncle Yes, yun. kasi Sinasabi niya sa akin ayoko yun. mang isipin mo na, ito na naman si mamata niya kasi sagad na rin ako eh. Tamo, si Uncle pa yung pinadaan ko pa para ma-feel mo na concerned siya. Ayaw niya na lang. Eh, bakit hindi mo ko i-chat? Chinat na kita na. No, wala tayong message sa isa't isa ever since na pumasok Ibig ako sabihin, dito. Mara, tinuro na sa'yo, i-chat ka pa? Like, hindi ba tayo pwede magkaroon Oh my ng personal God. conversation? So ano ba, April 24, pwede ka or hindi? Hindi talaga. Kasi nga, Priorities. ito na nga, ito na, maghintay ka, it's a prank! I am so sorry, guys! I'm so sorry.
the plot twist ni Konyo. Hindi ko in-expect yung plot twist. Parang mawala ng role si Kimchi. Hindi ko na kailangan pa naman. Kasi si Jeremy pa ng pindot dito nakakainis. Sorry po! Protective ako kay Broski kasi ganun si Broski. Kaya sumasagot ako. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Tapos mo mura-murahin. Iba't ibang babae, iba't ibang conversations. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Tinuruan niya ako kung paano maging isang mahusay na kabit. Yung puso ko parang sinasaksak sa sobrang sakit. Rockies. Secret Files. With Titan Jello. Rockies. Secret Files. Secret Files. At napakinggan nga natin ang secret file ng ating kabisyo na si Honey. Ang daming pinagdaanan ni Honey sa kanyang buhay. Narito na yung akala niya panghabang buhay na si Mr. M na makakasama niya. Yung pala, malaman-laman niya na may pamilya pala itong si Mr. M. Pumayag naman siya. Kaya lang kalaunan, bumitaw na rin siya. Kasi mapapagod ka talaga na ipagpilitan ang sarili mo sa isang tao na hindi naman ikaw ang pinipili. Mas masarap pa rin sa pakiramdam yung pinipili ka ng taong pinipili mo. At sa kagustuhan ng ating kabisyo na gumanda ang kanyang buhay, tinanggap niya ang offer ng kanyang tita papuntang Dubai. Pero hindi pala madali ang magiging proseso para siya ay makapunta ng Dubai. May human trafficking palang magaganap. Sino dito yung gustong makapunta ng ibang bansa? Yung walang visa. Konti lang yung ilalagay mo, ilalabas mo ang pera. Tara, punta na ng Zamboanga. Charot, may darot. Uy nangyayari talaga yung bagay na yun. Nangyayari talaga yung iba. Sumasakay ng bangka, papuntang Zamboanga, tatawid, tawi-tawi, hanggang sa makapunta sa border ng Sabah, Malaysia. Tapos doon nalilipad papuntang ibang bansa. Ibang level. Yung ganong klaseng pakikipagsapalaran ng isang tao para lang mabigyan ng magandang buhay yung mga anak niya. Pero alam mo kabisyo, lahat naman ng yun po pwedeng hindi mangyari kung medyo napag-isipan natin yung mga desisyon natin sa buhay. At napakahalaga rin po talaga ng pagpili ng taong papapasukin natin sa buhay natin. Yung iba nga dyan, mas mabilis pa na mamili ng jojowain kesa sa mamili ng susuotin. Sino ditong ganon? Yung mas mabilis pumili ng jojowahin kesa sa susuotin.
'Di ba? Ang isang babae kapag pupunta ng mall, aba, lahat ng store, lahat ng shop, pupuntahan yan kasi hodang pagod na yung kasama niyan. Wala yang pake, basta susuyurin ko yung buong mall na yan para mahanap yung perfect fit para sa akin kasi gagastos na nga lang ako. Dapat yung isusuot ko, komportable ako, maganda sa paningin ko, at higit sa lahat, saktong-sakto para sa akin. Pero kabisyo kung hindi ganon, yung level o standard mo sa pagpili ng taong papapasukin mo sa buhay mo, medyo kabahan ka. Bakit? Kasi basta-basta ka din iiwan yan. Ang taong basta-basta mo papapasukin sa buhay mo, papapasukin mo sa katawan mo, ay basta-basta din aalis sa buhay mo. At basta-basta ka lang din natitrato. Kaya napakahalaga po na meron tayong standards. Hindi lang sa pagpili ng mga susuotin, kundi sa pagpili ng taong mamahalin. Totoo yan, partner. Alam mo, ang hirap lang din kasi makahanap ng tamang tao dito sa mundong to eh. Sabi nga daw sa milyon-milyon na tao sa mundong to, bibihira o napaka-rare lang na makahanap ka ng isang tamang tao na magmamahal sa'yo at makakaunawa, iintindihin ka at ibibigay yung tama at tapat na pagmamahal sa isang katulad mo. Meron bang ganon? O meron naman, partner. Pero sabi nga daw, bago mo matagpuan yung tamang tao na yun, maraming luha o kirot ng puso ang mararamdaman mo. Kaya huwag kang hihinto na hanapin yung tamang tao na yun. Hindi ibig sabihin na nasaktan ka ngayon, partner. Ay senyales na yon na bigo ka sa paghahanap ng tamang tao. Minsan kaya ka nabibigo para mahanap mo o mas makita mo yung worth mo at yung tamang tao sa buhay mo. And eto talaga, pasok to para sa mga single moms out there. Yes. Kasi, aminin na natin, may mga pagkakataon na kapag ang isang babae na anakan na siya, may pakiramdam yung iba o may pagtingin yung iba na hindi maganda na, ay, single mom na yan ba't ka papapatol dyan? And meron ding pakiramdam na ibinibigay yung mundo para sa mga single mother na hindi ka nakamahal-mahal. Na wala anak mo na yung priority mo Pero alam mo yun, hindi dapat ganun yung thinking at sana wag nating hayaan na diktahan tayo ng mundo. Diba? Yung mga single mothers out there, kayo ang mga pinaka matatapang. Tama. Kayo ang pinaka sabihin nating experience, 'di ba? Madaming pinagdaanan sa buhay pero nakaya nyo pa rin. Tama. Pinakamatatapang, pinakamalakas. Amazona yung dating. Oo. Pinakamatatag. Ganun yung level. Bakit? Kasi kinaya ninyo kahit wala kayong katuwang sa buhay. Totoo yan. Kaya lagi at lagi ninyong pakaisipin na meron kayong halaga. Tama. At hindi porke iniwan kayo nung nauna o hindi porke hindi nag-work yung una ninyong relasyon o yung naging pangalawa ninyong relasyon, pangit na kayo, hindi na kayo kamahal-mahal, hindi na kayo, wala na kayong halaga, wala na kayong kwenta. Kundi hindi lang nila nakita talaga yung halaga din ninyo. At baka hindi lang talaga kayo match para sa isa't isa. O baka naman talaga, may talagang pamilya yun, diba? Which, yung sa secret file sender natin, pamilyado yung tao. What do you expect? Kaya nga, dude, ang sinasabi ko sa mga kabisyo natin out there, napakahalaga nung pagre-research, background check, tungkol dun sa taong ginugusto mo. Tama. Hindi ka basta-basta papayag. Tama. Kasi kung hindi ka magba-background check, tapos madali ka, mahirap
Tama. So, kailangan latag na latag lahat ng tungkol sa kanya. Mhm. Biruin mo, ginagawa na nila yung isang bagay na ginagawa ng mag-asawa, pero hindi niya pala alam kung saan nakatira, saan nagtatrabaho. Grabe, no? Hinanap niya pa. Mali rin din tong lalaki na to eh. Bakit? Dapat bago nila ginawa yun, dito yung bahay ko. May 3 akong asawa. May 5 akong anak. Ready ka pa? Ganon. Para malinaw. Ganon yung pag-aalok dapat. Hindi, para lang din malinaw. The kidding aside, pero tama ka, partner. Agree ako dun sa lahat ng sinasabi mo. And dagdagan ko lang din, partner, na ang isang single parent o isang nanay na may anak na, dapat ito yung doble mong minamahal lalo. Kasi syempre galing sila doon sa malalang trauma na naiwanan sila ng taong minamahal nila. At nasa kanila yung bata. So dapat kung mamahalin mo talaga sila, yung buong buo. Yung ipapa-feel mo sa kanila na worth it talaga yung i-risk na naman nilang panibagong love sa katulad mo. And hindi dapat matakot yung mga single mom na magmahal ng binatang katulad ko. Di ba? Huto! Natatawa. Binatang katulad mo, sigurado ka, Titan Jello. O naman, ganun lang yun. Binatang umasta. Binat na. Binat na katulad ko. Ganun. Kidding aside, pero 'di ba dapat hindi matakot na magmahal ang isang single mom sa mga binata na kayang magmahal din sa kanila. Minsan buksan nyo rin po yung puso ninyo sa mga taong willing na magmahal sa inyo, pero hindi ibig sabihin na dapat madaliin ninyo yung mga pangyayari. Oo, yun na nga eh. Yung proseso ng pagkilala ng isang tao, masyadong instant eh. Kasi tayo gusto natin yung instant noodles, Ay, oo. 'di ba? Instant gratification, Tama. o yung instant winner na tayo, 'di ba? Yung ganun, instant jackpot. Hindi naman talaga sa lahat ng pagkakataon ibinibigay sa atin yung gusto natin eh. Totoo. And hindi natin siya nakukuha sa mabilis na paraan. At iba yung pakiramdam na talagang kinilala mo, Tama. sinubok mo, Tama. pinroseso mo yung nararamdaman mo para sa isang tao, at ganun din siya dapat sa'yo. Pag mabilis nangyari ang lahat, yun nga eh, parang nakakatakot. Kasi ibig sabihin, parang may mga nakalimutan kayong parte ng proseso na mapuntahan. Tama. So, ayun. Ano lang, sana wag mamatay yung paniniwala ng ating secret file sender na makakabangon siya sa lahat ng pighati at luhang na ibuhos niya sa buhay niya. At sana wag nga siyang matakot na umibig uli kung sakaling may parating na tao. Pero nandun na yung aral. Nandun na yung pagtanda sa mga aral na dapat niya talagang tandaan, matutunan sa kanyang buhay relasyon. Tama. Kasi dalawa na eh. Magkakaibang tatay. Tapos, pag pumatlo, sana yun na yun. Dapat yun na talaga. Sana. Pero kung hindi nag-workout na naman, anong mangyayari? Minsan hindi agad eh. Oo eh. Minsan sa marami mong pagkakamali sa buhay, dun mo lang din sa isang beses, sa pangalawa, pangatlo, hindi mo agad mahanap. Sa ika-4, ika-5. Minsan dun sa pinaka parang hopeless mo na senaryo sa buhay mo, dun mo makikilala pala. Alam mo, bigyan natin ng example. LJ Reyes. Yan. Paulo Avellino, una. Ako yun. Anong ikaw? Sige na, LJ Reyes na lang, tsaka Paulo na lang, sige. Paulo. Tapos pumangalawa, Paulo. Contis. Contis naman. Oo. Pero, yung pangatlo na naging asawa niya na, 'di ba? Nakabuso na ng pamilya. 'Di ba? Parang may hope eh. Merong pag-asa eh. So kabisyo talaga, huwag kang mawawala ng pag-asa. And dude, nabanggit ko rin yung kanina tungkol sa pagpunta ng Sabah, Malaysia, yung mga human trafficking doon. Alam mo ba 'yon? May iba talaga gumagawa noon. Meron talaga. And buti na lang hindi nadali yung secret file sender natin.
Kaya ingat-ingat din po yung mga kababayan natin. No? Totoo. Kasi minsan talaga sa pinaka mahinang parte o pagkakataon o oras ng buhay mo, dun papasok yung mga oportunidad. At kapag hindi mo masyado na pag-isipan yung desisyon mo, parang dun sasablay yung lahat eh. Pwede ka maligaw. Pwede kang maligaw. Pwedeng hindi ka talaga tumumbok dun sa direksyon ng kaginhawaan at kasiyahan at kapayapaan. Ganda. Tama. Ayun. So, pag-isipan natin maigi na hindi porke sobrang lungkot na lungkot tayo, meron tayong pinagdadaanan sa buhay, ito na yung kukunin nating desisyon sa buhay o ito na yung tatahakin natin. Tama. Dapat pag-isipan pa din talaga natin. Agree. Ayun. So anyway, maganda naman siguro yung kinalalagyan ng secret file sender natin. At sabi niya nga, meron pa siyang pangalawang ibabahagi sa atin. And we are looking forward doon sa pangalawang pagbabahagi ng ating secret file sender. Kaya kabisyo, kung meron ka ding gustong ibahagi sa amin, i-share mo na yan, raketera@gmail.com. Kami po ay magbabalik para sa programang Top Secrets. Kasama pa rin ang Basa Princess, DJ Raketera. At kasama nyo pa rin po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titan Jello. At kayo ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailan pa pang i-memorize yan? Basic. This is Honey's Secret File. Metro's #1 Love Radio. Basic! Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Mag-iisa, may kasama ka, kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo, sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi, araw-araw ka sasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan, kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan. Kami inyong kakampi, laging mong tatandaan, at pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Tuloy ang ligaya. Araw-araw ang saya. At tanggap na nila. Dahil pasok kahit saang sulok. Kasama mo kami, kabisyo na magsasaya, sama-sama. Metro and Mega Manila. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Para sa tugtugang nakakayugyog, mga kwentong may konting kurot at tawa ng siguradong yayanig ng mundo mo, tutok na sa 90.7 Love Radio. Ang bisyo mong nakaka-feel good, nasa radyo na, nasa social media pa. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Love Radio. Music that makes you feel good.
Basic! Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Music that makes you feel good. Love Radio. Music that makes you feel good. Love Radio. Basic! Naniniwala ka bang masarap ang bawal? Kasi ako oo. Ito ang podcast na hindi pwede sa mahina ang loob. Lahat ng kwento, totoo. Lahat ng sagot, maharot. Ito po si Tanya Chinita at ito, ang usapang sobrang sagad. Maraming nalalantad. Ito, ang podcast na rated Tita Max. Listen now on Spotify. Saan ba na lang kami, Berbay? Ang goal ko ay hindi ko makuha yung poison niya at ang goal niya ay Hindi ko makuha yung poison. Come on, let's go. Huwag mo tumingin. Hindi nagbobold ako. Ano ba? Tumingin yung bear. Story bear. Huwag ka tumingin dyan, ha? Ayan. Kaya na. Okay na, na. My turn. Okay. Okay. Yan, yan. To, pick. Oh. Here you go. Safe, safe. Safe. A few inches later. Ito na lang. Ito na una eh. Hip na? Ay, nako. Ako na naman ang biktima nito. Sabi ko na eh. Bay! Nag-iba! Bay, nag-iba na yung pakiramdam ko, bay! Naging zombie. Ano sa tingin mo ang natikman mo bukod sa gummy bear? Gummy bear? Oh, na baka magalit. Hindi ka nasa daw ng gummy bear. Tamis. Sinusumpinan mo ko dito. Flashback. Saan ba na lang kami, bear, bay? Saan pa naman kami? Aba, Hindi mo maalat? ha? Hindi mo maalat? Medyo may pulbo. Sarap manood ng radyo, no? Ginawa mo na talagang bisyo ang panonood sa amin, no? Umabot ka na rito eh. Huy! Kaya kung gusto mong tuloy-tuloy pa ang tawanan, Iyakan at kiligan, aba, I-like mo na ang video na ito. At mag-comment ka na rin sa Bisyo. Hit mo na rin ang notification bell. Para updated ka sa mga kaganapan namin dito sa Love Radio. kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Of course, maraming salamat. Ang lapit bakla! Yung force ko! Yun, teka lang. Parang malapit na. Parang gusto mo na isumakot. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Hi mga mahal! So today, meron tayong special interview. Hindi ito yung normal na interview. Ito talaga yung close-up interview na kung saan dapat wala kang pores. So samahan niyo ako. Let's go! Uy, makalapit ka naman. Pwede ba pa-interview? Uy, ako nga pala si DJ Kim Chino ng 90.7 Love Radio Manila. Anong pangalan? Roma Ann Sanchez po. Roma. So, sino kasama aside sa friends? Meron ba Secret. No. wala namang family. Oh, okay. So, saan ka nakatira? Sa secret. Secret. Oh, sino? Anong pangalan ng mga brothers ko? Earl, Kurt. Earl and Kurt. So, ang tanong, kamusta ang biyahe niyong dalawa dito? smooth naman po. Okay, so, ilan na ang ex ni Earl? Wala pa po. Single since birth. Ikaw, Kurt. Wala pa rin po. Wala ba? So, may chance ba na maging kayo?
Merong nililigawan? Wala po. Wala rin po. Yung totoo. Anong mensahe mo sa mga pumupunta sa Star City? Salamat at pumupunta sila. Bumalik uli sila para mas maganda. Ilan na ang anak ni Chief Felix? 3 lang po. 3 lang? Yung legal? 3? Talaga 3. Illegal. Wala sir. Maraming salamat, Chief Felix. Okay. Sa ganda mong yan, nahihiya ka pa. Anong message ni Ma'am Abby sa mga pumupunta sa Star City? Have fun. Have fun po. Enjoy. Ilan ang asawa ni Ma'am Abby? 5. Charot. Ma'am, kaano-ano mo yan? Kaano-ano mo? Ay, anak ko po to. Sino dyan? Akala ko 5. Anong nickname ni Ma'am? Olive, Ma'am Olive? Uy, taga-Caloocan lang ako. may grade 10 pa ako. Ano message mo sa Star City na pumupunta dito? Ay, maganda siya ngayon. Teka lang, parang malapit na, parang gusto mo na isulat. Maganda siya pag-ikot, bumabalik, nagulat ka. Sir Ariel, ano ginagawa mo dito? Yote sir. Ilan taon na Sir Ariel? Ano sir? 30 po. Ilan asawa ni Sir Ariel? Isa lang sir. Yung totoo? Isa lang. Ilan anak? Isa pa lang sir. Isa, yung totoo. Isa lang talaga sir. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Ano lang sir. Mag-enjoy lang sila palagi. Tsaka balik-balikan nila. Single ba ang Konyo Bicolano? The next question. Single ka? Wait lang. Oh my God. Single ka ba? Sumagot ka na agad. Oh, wait. Sino yung orange girl? Grabe naman yan. Ano message mo sa mga pumupunta sa Star City? Bakit? Ang weird naman ang interview nyo. Idul-dul nyo na lang kaya. Bakit nasa Star City ang Sir Aris? Mas masaya sa Star City, so dito kami lahat. Dito kami mga pamilya namin. Ano to, field trip? Field trip. So meron kang kasamang anak? Ano? Mga school, mga friends. So ano message mo sa mga uma-attend or pumupunta sa Star City? Sa mga pupunta sa Star City, just enjoy, sakay lang ng sakay. Hindi naman tinatago ang relasyon. Ano? Ay! Meron na ba label? Meron. Meron naman pala. Wala naman tinatago. So ilan taon na kayo? 18. 18 years na yung relationship? Ay, hindi. 9 months pa lang. 9 months. So sino ang nag-first move? Ako. Now, anong first move ni Heather? Binigyan niya ako ng heart na from sa paper. Nilagay niya sa phone ko. So anong na-feel mo nung binigyan ka niya ng heart? Kinilig. So crush mo rin si Heather? Pag start ng class, crush ko na siya kagad. Wow! Uy, congratulations ha. Stay strong. Huwag kayo maglolo. Ilan ang asawa? Siyempre, isa lang. May asawa ka na? Oo. Uy! Saan mo nakilala? Saan mo nakilala? Paano nakilala? Pero meron ng anak. Ha? May anak ka na. Marami. So anong message mo sa mga pupunta sa Star City? Mag-enjoy kayo. Hi, Jusa! This is Joy. She is Miss Philippines Earth 2025. Uy, nanonood ako ng TikTok ni Miss Joy. Thank you so much. Anong message mo sa mga supporters mo that you had your top 8 placement sa Miss Earth? Updated ako ha. Of course, maraming salamat. Ang dapit bakla! Yung course ko! maraming salamat sa lahat ng supporter. Sana masaya kasi nakikita nyo ngayon. Nakikita nyo yung mga pagkukulang sa mukha, sumusobra dyan. Pero thank you so much sa pagmamahal. Maraming salamat sa lahat. At syempre, maraming salamat din sa ginagawa mo talaga ngayon. May itatanong ka pa ba? Kung single ka raw. Parang ikaw nagtatanong yan.
Hindi. Pero hindi naman ako madamot. Uy, maraming salamat, Miss Joy. Glad to meet you. At yun na nga mga mahal, grabe ang close-up interview na kung saan hirap na hirap sila dahil nilalapit-lapit nila ang camera. Talaga nga namang hindi sila natatakot na makita ang pores nila. Lagyan mong filter yan. Maraming salamat! Bye-bye! Metro's #1 Love Radio. Basic! Kim Chino. Kim Chino. Upa. Matagal-tagal na rin ang pinagsamahan natin, mapaliwanag o dilim, patuloy pa rin nagniningning. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Di ka na mag-iisa, may kasama ka. May kasama ka, kasama mo kami. Kabisyo na magsasaya, na magsasaya. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Mapaaraw man yan o kahit na mapagabi, kasama mo kami, handa nang magbigay ng ngiti. Kakwentuhan kaibigan, wag ka nang humikbi. Araw-araw kasasamahan sa bawat sandali. Love Radio, tunay mong masasandalan. Kahit sa bahay, sa kalsada pa o kahit saan, kami inyong kakampi, laging mong tatandaan. At pumuti man ang buhok, ikaw pa rin ang #1. Sama-sama sa tawanan, maging malungkot man ang iyong pinagdaanan. Sama-sama sa tawanan, mapaumaga o gabi, ikaw ay sasabayan. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Sama-sama, kasama mo kami, kabisyo. Rockies. Secret Files. Your story they never knew existed. Rockies Secret Files. Secret Files. With Titan Jello. Rockies Secret Files. Rockies Secret Files. Secret Files. Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Bullying, part 2? How do you define bullying? Kung patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Now, that's bullying. So, ireklamo mo ako sa HR. No. I've been so open with you. No? At saka, bakit naging parang sa'yo? Si Kim Chino yun nireklamo ko. No, you were just talking about me, and I'm so sorry. And I'm so sorry for that. Sorry, Matansa, kasi lagi ka na lang sumasabat. So obviously, people are in high emotions, 'di ba? Kasi nga maybe too much is too much. Ganon. Sana yung ang makapag-host is the Gen Zs of the Grabe yung love triangle! Grabe na love triangle! Sorry, kailan po ulit? April 24? Kasi we have to be completed. Marachino. 24. Always ko naman kayo pinapray. Marachino. Ma, sorry, may ganap ako niyan. Ay. Friday. Marathon? Ulit. Bye, lahat na lang bye. Marathon. Ala na naman.
Nasabi mo. Bakit na, bakit na naman, Kim Chino? Kasi yung kick-off, yung kick-off natin. Nasabi mo na. Hindi, napagpaalam ko to. Napagpaalam ko. Hindi ako sure kung Nakaka-offend. Parang... No, it's not offensive. Kasi Hindi doon lang sa sinabi ni Kim Chino na parang... Ako na naman! Na naman. Ano siya sinabi? Na naman! Hindi pa... Hindi doon. Parang... Hindi. Ano ba sinabi niya? Na naman! Hindi kasi yung tawa niya, ma'am. Parang may... Wala. Mara. Kami. It's okay, it's not offensive. Napaka ano. Hindi ka pwede 24. Si Diego naman. Lahat na lang tinatawanan eh. Para Hindi namang... pwede sa... Akala lagi joke. Tatawanan. Mara. Sorry pero not to compare Kim Chino. Kasi si Jello never naging ganyan sa akin yan. Dude, lagi never ka naging ganyan sa akin, dude. Iba hindi, hindi ikaw itinatawanan, hindi. Hindi kasi, dude, Diyos ko na naman, ganito na naman tayo. O, sino mo, tatawa ka na naman. Paano nakakatawa sa sinabi ko, dude? Kasi kami yung magkakatabi dito. So wala naman talagang Wala. ataking nangyayari. Kami yung nakakarinig. Parang kami tumatawa lang tayo. Ano nang nangyayari? Parang sino mag-host? Yeah, and technically speaking, wala namang masama doon sa sinabi na word na naman. Because technically na naman. Kasi may event na naman nga. Bullying part 2? How do you define bullying ba? No, I How don't. do you define bullying? Is there someone like napahiya ka ba dito? Let's vote right now. Paano ba tayo? Yes. Sino bang nag-interpret dito ngayon na napahiya ka? So that's part of Ako, bullying. kasi this is my personality. That's your personality, and wala ka ng problema kung ito din yung personality ni Kim Chino. Paano kung sabihin niya rin, oh, this is my personality. I always I always laugh, and it doesn't mean na ikaw yung tinatawanan ko. Do not think of this as a bullying session kasi parang we're all ganging upon you. It's just that we'd like you to understand that isa lang din naman talaga yung goal nating lahat. Gets ko, ma'am. Kaya lang po, medyo lang ako dun sa caring side, lalo na kay Conyo Bicolano. Kasi I've heard a lot of videos na may nagsisend po sa akin na sinisiraan daw po niya ako sa live nila Rakitera at ni Tight Angela. How sure? Bakit siya maninira May nag-send live? ng record. How sure are you it's live? Yeah, may nakita ko doon. Parang it talks about yung madaling araw na gusto mo kong ilagay sa madaling araw. What's wrong na with that? gino-joke mo ko. What's wrong with that? Anong paninira yun? Sino ba may gusto ng madaling araw? Can I Gusto mo explain? ba sa madaling araw ka? I don't want to be in madaling araw. Let me remind you of what is bullying is. You have a different definition of bullying, iba rin yung sa akin. Now that's your problem. What That's should be your the problem. paano naging problema yun? Let me clear out to you. When I talk about madaling araw, they were talking about marathon. Wala bang nangyayaring marathon ng madaling araw? Sure ka, yan yung pinag-usapan Wala niya? bang nangyayaring marathon ng Hindi, madaling araw? I wanna clear it out. Yun ba yung pinag-usapan niya? Is it about marathon? Yep, exactly. Exactly. And Doon now, mo patayin, hayaan mo marinig nilang lahat. Luzon, Visayas, Mindanao, Metro at Mega Manila. Oras na muna po natin sa buong kabuluan is already 10:54 p.m. At kasama niyo po ang 90.7 Love Radio at ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Tight Angelo. At kasama mo ang Basta Princess DJ Rakitera. Welcome to the program Top Secrets. Ito po ang programang hindi kahuhusgahan. Bagko si kay pakikinggan. Ang programa sa radyo na nagpo-promote ng Will Listen. And we don't judge culture. At sa pagkakataong ito, meron na tayong top secret sharer na nasa kabilang linya. I-welcome na natin siya. Magandang gabi. Hi, good evening, DJ Rakitera and DJ Jello. Good evening. Ano pong pwede naming itawag sa inyo? Itago niyo na lang po ako sa pangalang Lance. Lance. Ilan taon ka na, Lance? 40. 40. Sang lupalop ka naman galing, Lance? Somewhere in Middle East. Somewhere in Middle East. Alright, Lance, di na kami magpapaligoy-ligoy pa rito. Lance, 40 from Middle East. Ano ang top secret mo? Ang top secret ko po ay feeling ko na ginamit ako at naloko ako ng taong minahal ko. And to the point na umabot yung nahiram niya na umabot ng almost 1
million, mahigit 1 million, mga ganun po, peso. Nahiraman ka ng partner mo na umabot ng 1 million pesos? Yeah. Medyo almost 1 million, mga ganun po. Gaano kayo katagal nito? So, okay lang ba ikwento ko na lang po simula Kwentuhan mo na pa? kami. Yes, Lance. So, ang nangyari po kasi, 2019, 2018, so, pina-follow ko na po siya. So, nakikita ko na yung mga sa Facebook. Yun nga lang that time, in a relationship pa siya. Dalawa. May karelasyon pa siya that time. And then 2021, siguro mga July yun, or June. Single na siya. So, ayun, inad ko. Tapos, ayun, inaccept naman niya. So, nag-start na kaming lumabas-labas. Ganyan. Pero ano po siya, bisexual siya. And then, medyo out po siya that time. So, yeah. Nagtatrabaho naman po siya doon sa same country lang din naman, pero medyo pero hindi masyadong kagandahan yung kinikita niya. So that time, naging kami nung August 2021. And then como mahal, ganyan, bulag-bulag kasi nga pogi din naman. Ang ganda ng katawan, siguro mga almost 6-footer siya. Tapos may tsura din talaga. Tapos ayun, so ipinastrinay ko po siyang ipasok sa work ko. Kasi nga naawa din ako sa kanya na ganito ganyan. Alam mo, pag mahal mo yung tao, di ba? Lahat ay ibibigay. Ganun kasi ako pag nagmahal, ibibigay ko kung ano yung kaya kong ibigay ko. So, okay naman. Nung August 2021, final interview sana siya, yun nga lang hindi siya nakapasa kasi nga hindi ko alam kung ano yung problema, medyo hindi ata siya nakapag-prepared. So ayun, medyo stress ganyan. So tuloy-tuloy pa rin kaming dalawa, pero yung relasyon namin is patago nga pala, hindi vulgar. Hindi vulgar like sa mga friends niya, sa mga friends ko. Tapos bawal mag-post, bawal ganyan, bawal i-flex. Tapos ayun, fast forward 2022 kasi mass hiring kami ulit. So inilaban ko ulit, pinabuksan ko ulit yung case niya. Ayun, sa awa ng Diyos, nakapasok siya sa work ko. So naging magka-workmate kami. Tapos yun nga lang, mabilis lang din yun nung pagkatapos siya makapasok sa company namin, kasi halos at binigay ko na, ando na yung point na, kasi ako yung nagpe-prepare na mga ipipresent nila po sa presentation nila. So finid ko na lahat. Now ito yung lalabas, itong ganito ganyan. Ito yung mga i-present nyo. So, para magkaroon ka ng idea. Para pasok talaga. So, sa awa ng Diyos, nakapasok that time. Pero, pagkatapos siya makapasok, may something na nangyari na parang nagkasabay kami sa public. Pupunta kami sa isang mall. And then, parang nakasabay niya yung mga co-worker niya sa dati niyang company. Tapos sinabihan niya ako na, mauna ka na muna. Tapos after 5 minutes, susunod ako. So parang naano ako na inis ako, nasaktan ako kasi nga ba't mo ikakahiya yung taong sobrang supportive naman sa'yo. So May galawan palang gano'n na mauna ka. opo, so Okay. may ganon. Kasi Para parang hindi kayo makita. denial pa niya sa sarili niya, hindi pa niya accepted ata, hindi pa rin niya alam, or siya na rin hindi nakakaalam na bisexual siya, nabading siya. Ganon. So sinabihan niya ako na, sabi, mauna ka na muna, 5 minutes susunod ako. So, pagkatapos na nakipag-break ako sa kanya, nung February 2022. Tapos, ayun, habang nagtatrabaho siya, tapos ako naman, sa kabilang tindahan siya, ako naman sa kabilang tindahan din. So, hindi kami magkakasama, pero pag nakikita kami, pag may mga event, asing deadma talaga siya, asing deadma din ako, hindi ko siya binibigyan ng attention. That was 2022. Pero yun nga, DJ Rocket tsaka Titan Jello, alam mo yun, hindi naman sa binibilang or, di ba, yung naitulong natin sa kanya,
Pero alam mo yun, never man lang ako nakarinig sa kanya ng salamat or thank you. Alam mo yun, never man lang na nagkaroon ng eksena na kasi kahit nagalit ka, di ba? Kahit galit ako or kahit may tampo ako sa kanya, alam mo yun, simple, isang message lang niya yun or isang, kasi gano'n naman talaga ako kabait. Like, ba, sa first sahod ko, ganyan. Baka kung gusto mong kumain, pwede ko, bakit ang invite for lunch na kumain mga sa kasi nabago talaga yung buhay niya, DJ Rocky, DJ Jello. So, naging times 3 yung sahod niya from yung sa una niyang company na pinagtatrabahuan. So, fast forward from 2022, wala kaming usap, ganyan, hanggang 2025, biglang nagkaroon ng reshuffle. Nagkasama kami ngayon sa trabaho. So, nung 2025, pero wala na kaming contact, hindi na kami friend or wala. So, ayun, naging magkasama kami ulit sa trabaho, pero may ilangan pa rin. Hindi ko pa rin siya pinapansin. Nung December 2025 lang, meron kaming event. Tapos galing din ako nung ano bang tawag dito? Galing ako ng Asia. Nag-days off ako, nagbakasyon ako doon for 1 week. So pagbalik ko, meron kaming event. I remember I think to be exact, December 17, 2025. So may company event kami, may Christmas party. Hindi ko alam, bigla na lang naging clingy, naging medyo malandi ng konti sa kanya. Tapos siya lang yung kasama ko that night. Tapos hinatid ko pa siya sa bahay. Bahay niya na dati hindi ko naman ginagawa na parang excuse me, ba't kita bibigyan ng time? Ako bigla na lang kinilig ulit ako that time. So, ayun, nagsimula na ulit na labas-labas. Tapos, nagpahiram ng pera. Paano nangyayari yung pahiraman ng pera? Like, Hindi, kasi nagpaparamdam ba siya na nangangailangan siya tapos ikaw mag-o-offer ka sa kanya? Or diretso niyang sinasabi sa'yo na okay lang ako ng pera, may pera ka ba? Hindi, kasi parang nararamdaman ko yung, nag-offer na rin ako sa kanya, pero may konti lang naman yung that time. Parang siguro nasa 10,000 lang naman yon. Uy, malaki na rin yun Hindi, 10,000 sa currency namin. Sa currency namin, 10,000 sa currency namin, siguro times 16, mga ganon. Nag-umpisa sa ganon. Kasi parang may mga something niya. Tapos, alam mo, Christmas, so kailangan magpadala sa ganito, magpadala sa ganyan. Tapos parang feeling ko yung nakikita ko na parang kapos siya palagi, ganyan. Kasi maluho din, magastos, ganyan. So, nag-start ang sa ganon. Tapos, nag-apply siya that time sa nag-apply siya sa ibang trabaho. Kasi gusto niya talagang magtrabaho, gusto niya maging ibon. So, ganun po. Gusto niya maging ibon. Gusto niya lumipad. So, ayun, may nag-apply siya. Tapos, kailangang isarado kung ano yung mga dapat niya mga isarado. So, peram po. So, tapos, to be fast forward, naging kami ulit noong January 6, 2026. So, naging official kami ng January 6, 2026. Tapos, okay naman yung application niya dun sa bagong company sana. So, kailangan isarado yung mga credit card niya, kailangan isettle ang ganito, kailangan isettle ang ganyan. So, ako naman, syempre, mahal mo yung tao, support. So, nung mga unang buwan, okay naman kami, sweet-sweetan, ganun para siguro pag umpisa, sweet. Pero patago pa rin. Update. Pero minsan may something, like pag lumalabas kami, walang masyadong connection. Hindi siguro kasi naninibago pa ulit. Like hindi kami nag-uusap masyado. Labas lang pero nagkakaintindihan naman. Tapos may time na pag day off niya, like natutulog ako sa bahay niya. Ganyan po, ganun yung eksena namin that time nung January. Okay pa ng January, maganda pa ng January. Tapos umuwi siya ng nung kasi may festival sa Pilipinas pag January. So umuwi siya that time.
todo support ako na to the point na nasa kanya yung ATM ko ng Pilipinas kasi wala siyang ATM. To the point na magkakaskas siya ng 30,000 sa isang kaskasan. Pinahiram ko rin sa kanya yung gamit ko kasi wala siyang gamit. Siyempre, mahal ko rin naman. Mahal. So, alam mo yung support ko po, Titan Jello and then GJ Raketera na lahat na para lumuwag yung buhay niya. Sobrang, andun yung support. Yun nga, hanggang sa nakabalik ulit siya ng lugar namin. Tapos sa araw ng mga puso like February, nag-travel kami together. Pumunta kami ng Asia din. Tapos may mga natuklasan ako doon na may mga kachat siya sa iba. Alam mo, pero yung relasyon nga pala namin DJ, parang hindi ako payapa. Alam mo yung dapat 'di ba sabi nila pag may love or pag magjowa kayo parang panatag ka. Ano bang tawag ito? Inspired ka palagi or ka lang kampante ka. Yung sa amin kasi DJ, hindi masyadong akong kampante na parang feeling ko may busy palagi sa phone, maraming makakausap, maraming makaka-chat. Tapos parang feeling ko may mga kalandian siyang iba. But just, totoo naman pala. Nga pala, yung mga kaibigan ko ayaw sa kanya. Lahat ng mga kaibigan kasi parang nakikitaan nga daw niya nung hindi kagandahan na parang magagamit lang yan, gagamitin ka lang, ganito ganyan, pera lang yung habol sa'yo, ganyan. So, yun, fast forward, so nagpunta kami nung araw ng mga, hindi naman araw, basta nung February sa somewhere in Asia, 1 week ata kami doon. Sa kanya ko nga pala, DJ na Raketera, na subukan yung mga bagay-bagay na hindi dapat masubukan. At the age of 40, nasubukan ko yung mga bagay-bagay na dahil sa kanya. Pero hindi ko naman pinagsisisihan. Okay namang sabihin. Katulad ba ng ano yan? Yung paggamit ng P. Ano yung P? Popper. Ay. Alam mo yun, partner? Anong letter? P. As in? Popper, sabi niya. Popper. Oo. Popper. Paputok. Hindi, yung sinisinghot. Sorry iba yung naisip ko Para ma-relax ka. Tapos, 5 na mga daliri. Yun ba yun? Ganon. Yun ba? Hindi iba daw Popper. Ibang klase? Mas matindi ba to? Hindi, iba, meron, aside from doon, Wait. yung Tama ba ako ng pagkakaunawa dun sa popper na yan? Correct me if I'm wrong, Yung popper na yan yung sa sapatos, sa leather? Parang ganon, pero Tapos, medyo, kapag sininghot ninyo, umiinit yung katawan ninyo, tama? Parang ganon na parang nare-relax ka, masaya lang. Pero mabilis lang yung epekto, siguro mga 3 minutes lang ata. Hindi naman ba siya, consider na pinagbabawal na gamot? Ganon? Hindi naman? Hindi naman kasi alam niyo ng mga ng mga LGBTQ. Okay. Mostly yung mga B ginagamit nila yan para hindi masyadong painful. Okay. Tsaka mas relax. Nakakapag-relax actually siya. So, Mhm. so na experience kong ganun. Tapos yung dalawa pa na na-experience ko yung feeling mo masaya ka lang talaga, tapos happy ka lang, dance lang kami together for 6 hours ata. Doon sa Ganon? Asia kami. Wow. Tapos, Yeah. dance lang kayo, masaya lang Dance kayo. lang kami, masaya kami. Yakap-yakap, halik-halikan, ganyan. Tapos bawal buksan yung ilaw. Yung ilaw lang nang nangyayari doon is pakipot-kipot lang. Yung parang patay sindi lang. Tapos dance. Walang kamatayang dance for 6 hours yun. Titan Jello, DJ Raketera. Grabe. Nung February lang yun, nung nasa Asia kami. Tapos aside from nung dance pa, natikman ko na yung isa. Diyos ko, yung umiikot ka, parang lasing ka. So, iba-iba ng lalaki or kasama ninyo yung natitikman? No, ayaw ko ng ganun. Dalawa lang kami.
Hindi, yung natitikman nila yung mga iba't ibang klaseng parang Natitikman ko lang yung iba-ibang klaseng compound, mga hindi dapat tikman na yung mga nitrates, ginagamit na mga ganyan. ano po. Pero yung isa talaga grabe, yung tsokolate lang nakakainin mo siya na ewan ko ba kung paano Okay. Sige medyo madami na tong nababanggit mo, Lance, no? Sorry. Grabe, no? Oo, madami na to. Pero paiksiin na lang natin yung itong parte na to at ayaw din naman natin na, 'di ba? Sobrang mag-dive dito dahil ayun din natin bigyan ng idea yung mga kabisyo nating nakikinig ngayon tungkol dun sa posibleng maging epekto nito. At baka ma-curious pa yung iba dyan. Ay, gamin ko nga yan. Wag. Ay, sorry po. Hindi, at least 'di ba may idea din naman yung iba na ito. Kumbaga sa kabilang banda, okay din naman na ma-inform tayo tungkol dito. Pero wag nating gagawin, 'di ba, yung mga bagay na ipinagbabawal. Ayan. Yan ay hindi makakabuti para sa atin. Pero anyway, mabalik tayo dun sa kwento mo, no. So na-try mo halos lahat ng ipinagbabawal kamo. Opo. So, Nung pinagsisihan ko na rin na parang ayoko nang ulitin. So, ang nangyari po is recently lang, tapos umuwi ulit siya nung May sa Pilipinas. Umuwi ulit siya. So, support ulit naman. Ganyan. Tapos, ang nangyari po is hindi na siya nag-update. So, parang nakakaramdam na ako ng may something na. So, yun, ang nangyari po, nakapagsabi ako sa kanya, sabi ko, nakakapag-remember ka lang pag mayroong something, pag may kailangan ka. Pero pag wala na, parang hindi ka, ang sa akin naman kasi, kahit na di man tumawag, mag-update lang naman. Mag-update lang naman sana. So, hindi siya wala man lang update. So, tapos sabi ko, ikaw pag may kailangan ka lang na may nakakapag-message ka sa akin, pero pag wala, ganyan, wala ka man lang update. So, parang nasabi siya sa akin na parang na pag nag-aaway tayo, binibilangan mo ako, ganyan, sa lahat ng mga naitulong mo sa akin, ganyan. So, sabi niya, ayoko na. Maghiwalay na tayo. So, parang ano ba yun? Parang ang bilis-bilis ano ko DJ na parang alam mo yun, parang bumagsak yung ano ko na parang ano ba to na parang ang bilis-bilis mo namang bumitaw. Tapos nung itong June nung nag-last chance pa sana na ano ko, sabi niya hindi na talaga pwede na tayo maging okay kasi ang ibig ko bang sabi niya sa akin, nag-e-explore na rin daw siya sa Pilipinas. So hindi na daw maganda kung magbabalikan pa kami at nag-e-explore siya. So, napag-usapan nyo ba yung tungkol sa utang niya? So, yung utang naman po niya, so konti na lang din naman nabawasan na naman ako. Pero malaki pa rin kahit papaano. Yun nga sinabi ko sabi ko sa kanya, pwede bang i-settle mo yan in the short period of time para at least maputol na yung ugnayan natin dalawa. Kasi nung sinabi niya sa akin na nag-explore na siya, so parang yun na naramdaman ko na parang yun na nga, may something na iba doon sa Ano naramdaman mo? Nagalit ka ba? Naasar ka? Nanghinayang ka ba? Anong tumatakbo sa nasaktan isip ako mo nun? DJ Rocketera na parang alam mo yun na parang ganun pala yung mga tao no na kahit anong ginawa mo na sa kanila, lahat na ibinigay mo na sa lahat na ng suporta, emotionally, financially, lahat na binigay mo na sa kanila. Parang ang bilis ka lang pala nilang itapon or palitan. So hindi ko nga alam kung totoo ba talaga yung sinasabi niya kasi pag nagte-text kami nag-I love you naman siya or napipilitan lang ata siya or hindi ko alam kung ano. Well, kasi ang advice naman ako rin naman kasi ano bang tawag to? Itong mga kaibigan ko na ayaw talaga sa kanya kasi nga may mga history tapos pinagsabihan siya ng mga katrabaho niya natin, ako mag-ingat ka diyan kasi magagamit yan, ganito, ganyan. Kaya ako naman kasi mahal ko, parang dead ma lang ako. Tapos ayun nga, nung huli na, parang I realized na parang sa tingin ko parang ginamit lang din niya talaga ako. Tapos, yun. Pero sa totoo lang, no, kahit may ganung feelings, sa totoo lang, no, I mean,
may konting pagmamahal pa rin ako sa kanya na medyo kilig pa rin after all. Pero, may mga kinikita na rin ako na iba ngayon. Tapos, nag-change na ako ng lifestyle. Dati, inom, heavy inom ako. Pero ngayon hindi na, more on ano na po ako, fitness something. So, yeah. So, yun na yung pinagkakabalaan ko ngayon. Kasi parang, I realize na parang, imbis na igastos ko sa ibang tao, parang, igastos ko na lang po sa sarili ko. Yun ang mga naging realization ko po. Hindi ka nagmakaawa sa kanya na ayusin niyo pa? Dumating actually sa ganun. Na sabi ng mga kaibigan ko, Gagi, ba't mo ginawa yan? Kasi may susi ako ng bahay niya, nagdala ako ng bulaklak doon, nagsuot ako na I'm sorry, ganyan, ayusin pa natin. Hindi ko sinasadya kung ano yung nasabi ko, tao lang din ako na nagkakamali, ganyan. Tapos yun nga, nung mansari namin sana nung June 6, yung pinakahuling, bago, nagsabi ako sa akin na ayusin natin, ganyan. Kung ano man yung nasabi ko, kasi sabi ko sayang naman yung pinagsamahan natin. Matagal na tayong magkakilala, noon pa. Tapos yung pinagsamahan natin na 4 na buwan. Pero yung 4 na buwan kasi, ano bang tawag dito? For me, masaya eh. Masaya. Pero hindi pala masaya na may halong, lungkot. Kasi may bugbugan na nangyayari din eh. May ganun po. So, Nambungbog sino? Kwinilihan niya ako po, binugbog niya. Nasuntok niya ata ako. Yeah, nasuntok niya ako one time. Sa anong dahilan? Nung nasa Asia kami po. Kasi lumabas kami, andun yung mga kaibigan niya. Tapos parang nagselos ako. Kasi hindi naman kasi ako masyadong mabar. Pag sa bar pala, yung sabi niya, pag sa bar, okay, normal lang yun na may makakausap ka, lalo pag medyo lasing-lasing ka na. So may makikipagkwentuhan ka. Nung may mga nakikipagkwentuhan siya ako, parang sumama yung parang ayoko ng ganun. So medyo nagka-anuhan kami nun sa bar. So suntok niya ako, tapos yung mga nabasa kong mga mensahe sa kanya sa kanyang social media, kasi na-access ko nung pag-uwi ko namin ng bahay. So, parang nakwaliyuhan niya ako, tapos nasuntok niya ako sa likod. Tapos napunit yung damit ko. May mga ganong, may mga ganong, pero napatawad ulit. Naging okay ulit kami. Tapos, yeah, yun lang. Hindi ko lang talaga, hindi ko lang talaga malubos maisip na nangyari yung gano'n na parang bigla na lang niya akong after all nagtulong, after all na kabutihan na ginawa ko sa kanya or naitulong recently sa kanya, bigla na lang binitawan na lang po niya ako. Tapos, pero natuto lang, no? Hindi ko alam, pero katanghan na rata, pero may pagmamahal pa rin ako sa kanya actually. Pero yun nga, natatakot ako, DJ, and DJ po, kasi nga, di ba nagsabi niya na nag-explore siya sa Pilipinas, alam niyo naman po sa Pilipinas, di ba? So, hello? Nakikinig po kami. Natatakot ka na? Bawa kung magkabalikan ulit kami, tapos, di ba sabi niya nag-explore na siya sa Pilipinas, natatakot naman po ako na baka, kasi kasi nakikita ko dati, nakikita ko dati sa story niya, mga palagi sila sa labas, ganyan. So, syempre maraming kakilala na Diyos ko, nakakatakot naman dito sa Manila, maraming mga ganito, ganyan. So, di ba? So, natatakot Lance, ako kahit na sa ngayon ay entertain ka na ng iba or binibigyan mo na ng panahon yung sarili mo, meron pa rin na posibilidad na makipagbalikan ka dito sa ex mong to? Mayroon pa rin ganun. Kasi parang, yeah, hindi ko alam, pero andun pa rin pagmamahal ko sa kanya eh. May, alam mo ba, ewan ko kung anong katangahan na ginawa ko. Like, kagahapon, nagpunta ako sa bangko, tapos nag-open ako ng account. Alam ko wala siyang account sa Pinas. Kaibigan ko yung taga-bangko. Sabi ko, pahingin naman ako ng form para sa kaibigan ko.
magkaroon naman na siya ng account kasi parang wala siyang alam or hindi ko alam. Sabi ko parang magkaroon naman na siya ng account para magkaroon siya ng account. So, pero hindi ko pa sinasabi sa kanya, "Oy nga pala, nag-open ako ng account tapos meron akong form dito kung gusto mong mag-open ako, samahan kita. Pwede mong gamitin yung billing address ko na dito sa Manila para at least magkaroon ka na ng sarili mong account. Pag-ipon ka or something." Ay, may mga ganong care pa rin ako sa kanya po. Pero hindi ko pa nasasabi, nasa akin pa rin yung form. Pero so yun nga po, first time namin magkikita bukas. Pero sabi nung friend ko sa advice ng mga kinikita ko ngayon, dalawa actually yung cute na kinikita ko ngayon, pero hindi dito sa Manila, sa lugar namin po. Sabi nung isa, sabi niya, kasi ang una kong balak maasim, ganun, parang deadma, supla-supladuhan. Sabi niya, no, wag ganun. Pag nakita kayo sa trabaho bukas, sabi niya yung ganun, anuin mo lang siya. Ano bang tawag dito? Kausapin mo, "Good morning," ganyan, "Hello, kamusta?" Pero wag kayong lalapit kasi para makita niya na okay ka, masaya ka. Actually, excited nga ako magpakita dun sa kanya, DJ, kasi nga alam mo pumayat ako. Tapos sabi nung mga kaibigan ko, kuminis daw yung pes ko kasi nga nagpatanggal na ako ng balbas. Oo. Parang Eto pwede ba yung kuminis yun? iniwan mo ko noon, maglaway ka ngayon. Ganon. Yeah, parang alam mo yun, parang gusto ko rin ipakita sa kanya actually na kung naghiwalay kaming dalawa, hindi ko pinabaya yung sarili ko, ganyan. Hindi yung nagpakalungkot-lungkot. Pero sa totoo lang, nung unang araw, umiyak talaga ako ng bonggang-bongga. As in, umiyak ako ng todo-todo. Pero after that, wala na. Tapos may mga sabi ko nga sa kanya na, sabi ko sa mga kaibigan, sabi nga, okay na siguro yun, hindi kami nagkatuluyan, ganyan talaga. Pero ang importante, nagkatikiman naman. True? Totoo. Tama. Diba? Bragging rights mo na yan. Bayad na lang na yan. Diba? Pero yun nga, pero tama yung friend ko, no, DJ. Pero paano pag halimbawang, sa totoo lang, no, kasi nung nag-away-away, may away na kami dati nung, yung nga pag namin sa Asia, away na talaga, away na. Parang, alam mo yan, bigla na lang niya akong nginitian. Tapos nag-hug na kami doon sa tindahan. Ay, nagkabati na ulit kami. Marupok lamang. Ganon. So Hindi feeling ko mo ganun alam. yung mangyayari sa'yo bukas? Ganun ba? Opo. So, pero tama ba yung sabi ng friend ko na, pag nagkasalubong kayo, pag lumapit ka, or pag syempre magkakaanuhan kami nun. So, sabi niya, mag-greet mo siya. Smile, ganun. Pero Lance, Pero may dun sa parte na, okay, magkikita nga kayo bukas, i-greet mo siya, pakiramdam mo ba, rurupok ka, o pakiramdam mo, kaya mong labanan yung karupukan? Depende sa sitwasyon po. Depende sa magiging niya eh. Style niya Depende sa'yo. kung ano yung maging aura niya eh. So, hindi ba nakadepende sa ito totoo lang, sa'yo? gusto kong labanan. Ayoko na maging marupok kasi nga, ayoko na ulit maulit yung masasaktan na naman ako ulit. Alam mo yung magsisimula na naman ako na, alam mo yun, asing nakakalungkot na pag day off ko. Ganun na, pasta same kami ng day off dati. So, alam mo yun. So, hindi ko alam kung tama yun na, or okay lang ba na maging marupok kasi nga, ganun talaga pag mahal mo, maging marupok ka or I don't know. Kasama ba dun yung physical abuse? Kasama ba dun yung panggagamit? Alam mo, minsan kasi, Lance, kailangan din yung yung parang makita mo talaga yung kapangitan ng lahat doon sa naging partner mo. Kung paano kanya nasaktan at kung paano kanya natrato. Sa kanina, sa nababanggit mo, naging masaya kayo. Oo, naging masaya kayo. Pero ang tanong, naging payapa ka ba? And napahalagahan niya ba yung pagmamahal, yung tiwala na ibinibigay mo o naibigay mo sa kanya? Nirespeto ka ba niya sa paraan na gusto mong respetuhin ka? Tama. Kasi kung bukas magkikita rin kayo tapos pakiramdam mo rurupok ka rin, well, ikaw din naman yung magsasuffer. So you have to really face the consequence kung ano man yung kahinatnan ng magiging aksyon mo kung rurupok ka. Kasi kami dito naman nakikinig lamang.
Pero yung mga kaibigan mo, nagmamahal yun ng totoo sa'yo eh. Minsan okay din na nakikinig tayo sa mga kaibigan natin kasi minsan sila yung mas nakakakita ng tunay na nangyayari sa buhay natin kaysa sa atin. Kasi tayo, ibang lente yung nasa harap ng mga mata natin eh. Tama. So, I think I'll go for na hindi na maging marupok, to be honest. Tama. Kakayanin ko to. Yun nga, parang maging normal na lang din siguro kami. Pero, siguro, hindi pa Normal rin o siguro normalan? magiging okay kami magkaibigan siguro. Pero, hindi natin alam in the future, maging okay din. Kasi sa totoo lang, masakit pa rin hanggang ngayon yung ginawa niya sa akin. Masarap Nasasaktan ba? ko. Masarap? Sarap siya. Sobra. Talaga? Malaki. Yun. Lance, ano gusto mo sa kanyang sabihin o message ngayong Oo nga, araw baka na may to? mensahe ka. Sa iyo, ano bang tawag ito? Sa bebe ko, ganon, sa bebe, sana, hello? Hello? Sana, yun nga, sana hindi mo, in the future, hindi mo ma-experience kung ano yung ginawa mo sa akin. Mag-iingat ka palagi at Diyos ko, alagaan mo rin yung sarili mo, hindi na lang araw-araw inom kasi hindi ka na rin bumabata ang atay. Diyos ko, baka inom ngayon is dialysis later. So, tapos, pahalagaan mo yung trabaho mo ngayon kasi maraming gustong ng trabaho na yan. Sa totoo lang. So, huwag pababayaan. Tapos, ayun, sana magkaroon ng maging maayos. Basta maging maayos lang din yung buhay mo. Masaya na ako. Maging masaya rin ako sa'yo. Kasi yun lang din naman ang hiling ko na maging okay ka. Na yun nga, basta maging matured yung pag-iisip mo minsan. Kasi hindi ka na bumabata. Tsaka para din yan sa sarili mo. Tsaka yun nga po. Yung trabaho yun yung bread and butter natin. So, tsaka yun nga. Basta maraming gusto yung trabaho mo. So, pahalagahan mo hanggang andyan sa'yo. Tapos, yeah. Andito pa rin ako kasi andito lang din naman ako bilang if ever man in the future na maging okay tayo as friend. Andito lang naman ako. Alam mo naman na isang text or isang, yeah. Kasi kahit hindi na tayong friends sa social media. So, may mga phone pa rin. So, yeah. And ingat palagi. Yun lang. At hello? Okay. Hello, nakikinig pa kami. At yun nga po sa mga kagaya ko na siguro pag pumasok man kayo sa relasyon, wag nang pumayag na yung itatago, i-deny kayo. Hindi naman sa sinasabi ko na ibabalandra kayo, ipopost kayo, pero wag nang pumayag pag halimbawang patago yung relasyon nyo. Kasi parang yun din yung natutunan ko sa ngayon na parang sabi ko in the next relationship ko siguro ayoko na yung gano'n na itatago yung magpapanggap. Kasi Ayaw niyang banggitin. hindi ko naman sinabi pong ipopost talaga or bawat i-post. Pero parang hindi masyadong healthy pag halimbawang tinatago yung relasyon nyo. Ganun. Yes. And maganda na ikaw yung makarealize din talaga doon at makarealize nun yung mga kabisyo natin na pinagdadaanan din yung ganyan. Kasi hindi sasapat paminsan na ibang tao yung magsasabi sa inyo eh. Kumbaga, kayo dapat yung makadiscover nun sa sarili ninyo nang sa gayon mas firm o mas matibay, 'di ba? Yung pagdedesisyon ninyo na itigil na talaga. Tama. O wag nang papasukin yung ganong klaseng tao sa buhay mo. Tama. Yeah. Na basta pag ganun, yun nga po. Parang yun na, wag masyadong ibigay lahat. Yun ang nangyari sa akin po, binigay ko lahat as in bigay lahat, todo lahat, lahat ng basta lahat. Lahat po. Gusto mo Lahat may na ireto na lang kami sa'yo na iba?
Okay lang. Ay, kung si Boy Pindot naman, wag na lang po. Kasi nareto na yun sa ibang mga, mga caller dati. True? Si Boy Pindot, wala na. Wala na si Boy Pindot dito. Wala na. Si Dut-Dut ngayon. Dut-Dut, Pero gusto meron mo kami Dut-Dut iba. ngayon? Si Konyo, pili ka. Konyo Bicolano, Kim Chino, Ayan. o Titangelo. Ayan. Pili ka dun sa tatlo. Hindi ko alam kasi nakita ko na si Titangelo kasi minsan cute din, true. Kagabi ano siya, kagabi is ano ba yun, yung glass skin. True? Ngayon, ano ba ako ngayon? Eh, hindi kita nakikita kasi wala akong monitor. Oily skin, oily skin. Hindi Glass glass skin. skin ata. Oily skin. Yan. Pero sa totoo lang, parang muna po siguro ako, pahinga na muna ako. Tama yan. Yes, tama. Actually ngayon ang bala ko, so nag-enroll na rin ako sa gym dito sa Manila. Nice. Tapos after work, ganun ang magiging drama po. Bisita ka lang work. sa amin sa Love Radio kung gusto mo ng may libangan Sumakay sa ka. Ferris wheel. Sumakay sa Ferris wheel. Pwede ganun. naman. O kaya kung gusto mo lang na ilibre kami, okay lang din. Oo naman, para makacheck. Oo, kaysa naman sa Ayan. Si Titangelo. Oh, okay lang naman. Ako lang magdadala kay Titangelo. Ako din magsusundo. Ako ang bahala sa'yo. Sige, pag-day off po. Okay, salamat lang sa pagtawag mo. Sana kahit papano napagaan namin yung bigat ng nararamdaman mo. O kahit papano, gumaan naman yung pakiramdam mo. Yeah, salamat din po sa time. Thank you. And patuloy pa ako makikinig sa programa niyo po. Isang mahigpit na yakap sa Lance. With consent. Thank you. Salamat. Thank you, Lance. And Mag-iingat ka night. sa biyahe mo, ha? Yeah, salamat po. See you soon. See you soon. Bye-bye. Hindi nga, see you soon. Sige. True! Kapi-kapi true. Kati-kati true! Kamot-kamot na tayo dito. Sige po. Thank you. Bye-bye. Bye. Bye-bye. Bye. Iba talaga ang kamandag ng Titangelo. Iba din luminya si Titangelo. No? See you. Ingat palagi, ha? Magaling, mahusay. Alam mo, pwede ka din talaga makadali, dude. Oo. Alam mo, ganyan ang galawan. Ganyan ang galawan ng mga talagang marunong. Hindi. Hindi, alam mo, ganyan. Yung parang ang bibiktimahin nila, syempre, yung mga madaling maniwala sa kanila. Na parang ang puhunan lang, laway-laway. Hindi. Oy, seryoso yan. Wag ka, wag may deny. Doon kasi ako ng tinitesting yung sarili ko, doon ako sa mga mahirap paniwalain, gano'n. Oh. Hindi, I mean, hindi naman ito tungkol sa caller natin. But in general, kumbaga, in general, may mga pagkakataon talaga na ang punteriya talaga ng isang lalaking marunong gumalaw sa pagdating sa panggagamit, panghuthot, ganyan. Yung mga taong Hindi pakiramdam nila, marunong. or pakiramdam nila nangangailangan talaga ng Atensyon. atensyon, Tama. kalinga, lambing, pagmamahal, yung Totoo mag-isa sa buhay. Syempre, 'di ba, parang ang thinking ng mga ganyan, ay bibigay sa akin ito lahat. Ayan. So kahit na pangit yung mga pag-uugali ko, tatanggapin niya ako. Tama. 'Di ba? Pero wag naman sana tayong ganun. Take advantage. Oo, kasi Totoo nga may dahilan kung bakit naging mag-isa yung tao, 'di ba? And aminin naman na natin, may mga tao talaga diyan na malungkot, Totoo. na mag-isa, na nagtatrabaho, okay yung career pero walang love life. Tama. And hindi natin dapat i-take advantage yun. Kung tutuusin nga, dapat kung genuine o tunay yung nararamdaman nating pagmamahal o care, o kahit di na lang pagmamahal, kahit yung pag-aalaga na lang o yung parang pag-intindi sa isang tao, di sana kahit papaano, wag niyong bigyan ng mga false hopes o wag niyong bibigyan ng sakit ng ulo. Tama. Nakakapanghinayang yung ganong klaseng taong magmahal. I mean, ako kung sa akin matatapat yung ganong klaseng tao. Anong gagawin mo? Dude, papahalagahan ko yun. Kasi secured na yung future ko. De, kidding aside,
yung mga ganong klaseng tao, pag namamahal, giver kasi yun eh. Tama. 'Di ba? Ang isang giver, hindi naman dapat inaabuso ng isang taker. Tama. So, kung alam mo ng giver yung tao, di ba mas maganda yung tipong, binigyan niya ako ng ganito, bibigyan ko din siya ng ganito. Kumbaga, hindi naman sa makikipagkompetensya sa'yo, pero hindi siya papayag na siya lang yung nagbibigay. Dapat ako din may binibigay kasi ito yung pinapadama niya sa akin. At kung magkaiba man kami ng ibinibigay, at least may binibigay ako sa kanya. Agree ako dun, partner. Yun lang. Kaya dapat magmahal kayo ng tama. Yun. Yun lang sa akin, partner. Anyway, mga kabisyo, maraming salamat po sa lahat po ng umiibig na nakatutok sa atin ngayon at sa mga taong umiibig kahit din nasasaktan at inaabuso. Tama. Diba? Kaya mga kabisyo, muli, kasama nyo po ang titindig sa mga pinaglalaban ninyo, DJ Titangelo. At kasama mo ang Basa Princess, DJ Raketera. At kayo po ay nakatutok sa 90.7 Love Radio. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. Handog ko pong awitin sa inyo mga kabisyo, Bailani Misa Lucha. Bukas na lang kita mamahalin. Metro's #1 Love Radio. Basic!